Nakamamala Jesus na lagi nating nababasa, maminamahal dito sa Hebrew, Gs 25, na huwag daw natin pabayaan ang pagkakatipon na gaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo nating nalamalas na malapit na yung araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalaking Jesus in First God, na narito maminamahal na tayo muli na mag-aawitan, First God, magpupuri sa ating pinakamamalaking Jesus ng mga masayang awitin at malumanay na awitin, na nariyan iniimbitan po natin yan sa mga oras na yan, ang banal na presensya ng ating pinakamamalaking Jesus sa pagpapatuloy maminamahal. Makakapinig po kayo maminamahal ng mga buhay na patutuo, na nariyan maminamahal kung paano kumilos at nagbago ang buhay ang mga Kristiyanong First God, na nariyan maminamahal sa pagpapatuloy maminamahal. Mag-aawitan din po maminamahal ang mga alay na awitin ng ating mga bilabod na kapatiran, First God, sa kanilang pag-aalay maminamahal. At nandun maminamahal na makapakinig din po kayo maminamahal ng mga awitin ng mga different choir, simula sa Children's Choir, Adults Choir, Hallelujah, Youth and Singles Choir, at sa ating Beloved Finest Choir, na muli nating imbitahan ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamalaking Jesus. At nandun maminamahal, pagkatapos niya maminamahal, nandun makikinggan nyo rin po maminamahal yung pagpapaliwanag sa pagbibigay na ito'y susi ng pagpapala maminamahal, na dito maminamahal pinagpapala Kristiyano maminamahal, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Praise God. At sa pagpatuloy maminamahal ang huli, praise God, yung pangangaral na banal na salita ng ating pinakamamalaking na riyan maminamahal. Kung literal po tayong nangabubusog sa pagkain maminamahal, na nariyan na tayo sumasagana sa pagkabusog maminamahal. Ito rin maminamahal ay pinapakain din po natin dito ang ating mga kaluluwa. Praise God, upang sa araw-araw nating pamumuhay, pakikisalamuha sa labas maminamahal, sa mga sanlibutan maminamahal, meron po tayong sabi nga maminamahal yung shield o maminamahal, yung laging pag-iingat at paggabay ng ating pinakamamalaking Praise God, lalo na itong pag-overnight maminamahal, na sabi ng mga karamihan, mga ngaral, Praise God, na meron tayong sabi nga 3 araw maminamahal na pag-aayunong kapangyarihan na nagmumula sa ating pinakamamalaking Praise God. Kaya mantabay lang tayo sa ating gawain maminamahal, manatili tayo hanggang sa matapos yung Praise God, lalo na especially sa ating mga bilabod na mga baguhan, Praise God, na naran maminamahal, na huwag niyong panghinawaan o pagsawaan maminamahal, na lagi kayong makapakinig, Praise God. At isang maminamahal, pinapaabot ko rin po, Praise God, kung meron po mga malalapit maminamahal na banal na gawain diyan sa lugar po ninyo, Praise God, lalo sa especially sa mga nanonood maminamahal na malalapit lang po dito, Praise God, ay kayo maminamahal ay sabi nga tumungo doon sa ating banal na gawain. Mas the best maminamahal, yung ating presence ay laging sa ating banal na gawain ng ating pinakamamalaking Praise God, mas lubusan kayong pagpalain ng ating pinakamamalaking sa mga oras sa maminamahal. Nariyan tayo na po mag-umpisa na, Praise God, at bago tayo mag-umpisa maminamahal, buksan po natin ang isang panalangin, Praise God, upang ang gabay patnubay ay laging sumasa atin, Praise God, ng ating pinakamamalaking Jesus, Praise God, na maminamahal na tayo maminamahal laging pag-ingatan kung paano tayo iningatan, pinarating mo lahat sa gawain ay lahat ng ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin nag-overnight sa mga oras no, ay pakaingatan ng ating pinakamamalaking. Sa mga oras na maminamahal, hiniling ko po tayo tumayo maminamahal, at itaas po natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamahal. So makaisa ating manalangin. Hallelujah. Dakilang mapagpala po ng Ama Diyos, sa mga pransela kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Hallelujah. Sa pag-iingat po sa aming mga bilabot na kapatiran na rin pinarating manumalhati. Narito kami sa mga oras na nakatipon-tipon sa ibalang harapan na nagpapakumbaba. Huminga ng habag, kapatawaran sa ng pagkulang pagkakamali, sa mo kami nangasumpungan, nagkasalang bawat isa sa amin, patawarin mo kami pinakamahal pa Jesus, hugasan mo kami ng indugo na magusin sa krus na nabasyo. Minsan pa, idinadalangin ko po mali sa una pangkalatang panalangin ng may ginagalang malapastor, langis ang po bayag itong balgawain, malapa Jesus, halila sa aming pag-MC, opening prayer, pag-awit ng mga Jupol Solemn Song, nariyan halila, kumilis ka sa aming kalagitnaan, Praise God, at sa mga buhayin patutuhon, mga kapatiran, at iaalay ng mga kapatiran, mga awitin, Praise God, samahan mo kami, samahan mo po sila, malapit sa liliyaw pang ikaw ang papurihan, Praise God, at sa pagbibigay ng kasampung bahagi at mga handog, Praise God, bigyan mo kami ng puso na may katapatan, pamasunod po namin, at pagpalahin mo kami ng triple times at billion times ng pagpapala, Praise God, na hinigit pa sa aming mga inasa na sa huling banal na higtong gawain pangangaral banal salita. Ikaw po magbigay ng pag-aaralan po namin hallelujah sa umaga na yan.
Samahan mo kami sa buong gabing yan, First God, sa umaga, First God, na taglay ang kalakasan. Nagmumula sa iyo at kung paano mo kami iningatan, pinarating mo lahat sa Bulgawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang dagat, na nare na nag-overnight ang mga kapatiran patungo sa Bulgawain. Pagkaingatan mo po at sama-sama pong sinasaway lahat ng uri ng gawan kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat panangkahalatang panganalangin na migalaw pa sa iba niyo kasaw. In the mighty name of Jesus, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. And praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo na po ituloy-tuloy ng maminamahal. Bago tayo magawitan ng mga masayang awitin sa ating pinakamamalaking Jesus, tayo po muna ay mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamamalaking Jesus. Hallelujah. As we gather, may Your Spirit work within us. As we God me, we glorify Your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. Yes, Lord, hallelujah. As we gather, may Your Spirit work within us. As we gather, may we glorify Your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is Thy faithfulness, O Lord. Great is Thy faithfulness. As we gather, may Your Spirit work within us. As we gather, may we glorify Your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Yes, Lord, hallelujah. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is Thy faithfulness, O Lord. Great is Thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is Thy faithfulness, O Lord. Great is Thy faithfulness.
fullness, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There with you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. I live for this Jesus, day after day. I live for this Jesus, who come what may. That sweet Holy Spirit will I who fail. Live for this Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, thence will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands unto thy name. I'll leave my hands unto thy. My lips shall praise thee, thence will I bless thee. Leave my hands unto thy. I live for the street, day after day. I live for them Jesus, who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for them Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, thence will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thence will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. Live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness
is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. Leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as he commands me, and will salve. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as he commands me, and will salve. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, joy of living, it's everything to me. I will do as he commands me, and will salve. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of believing, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as he commands me, and will salve. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as he commands me, and will salve. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Just keep trusting the Lord as I walk alone. I'll just keep trusting the Lord. Forgive me some good song louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and so faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Though the storm louder than the sky, whatever leader, I'll just keep trusting now. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me song. Though the song louder than the sky, whatever be dread, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and so faithful friend, such a faithful friend. I can count on you to the very end. Through the storm louder than the sky, over the heavenly realm. Just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone.
I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some, the storm louder against I over the heavenly throne. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on you to the very end. The storm louder against I over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangian, Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangian, Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Tiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangian, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwala siya ng buong puso. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangian, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, hence the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus save and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone.
Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, had a peace beaten, saved by a very song, Lord have I. Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now different, so different now. It's different now. Since you saved my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan hindered me, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. How into the church one day, to hear him sing and pray. The preacher firmly preached the gospel true. He said you must repent, so down to hell's highway. Now different, so different now. It's different now. Since save my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan hindered me, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. I was lost in sin. He had me beat sweet, saved by weary soul, I thought but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now different, so different now. It's different now. They save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan hindered me, but Jesus rescued. Now different, so different now. It's different now. Save my soul now. It's different now. By His blood I'm whole. Satan hindered me, but Jesus rescued. Now different, so different now. How
going to the church one day, hear him sing and pray. The preacher firmly brings the gospel true. Ooh, he said you must repent. Put down the sound. Oh, now different. Oh, so different now. How it's different now. Say my soul. It's different now. By His blood I'm home. Satan tempted me, oh, but Jesus rescued. Oh, now different. Oh, so different now. How you lead your hand, the mighty Lord on the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you food, water, and fire. Race have the mountain, my Lord, if your mighty hand on, you lead your hand, my Lord, on the rain. Lead your wonderful hand on the prairie. Lord, you food, water, and fire. Race have the mountain, my Lord, if your mighty hand on, you dance the clouds, made a rain. From the rain you made a sea, from the sea formed the cloud to give us life abundant. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You dance the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us abundantly. You have the earth and the sky, your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lead your hand, my Lord, on the reins. Lead your wonderful hand on the prairie. Lord, you good for the fire. Raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on. You that's the clouds, made a rain. From the rain made a sea. From the sea formed the cloud to give us life abundant. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Oh, holy, holy is your mighty God in me. Your goodness shows from ages past, and now that choose me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. Lord, it's this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's before. Jesus, modest Jesus, the promise of God who be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through.
Ihanda my one children died in birthday. Just a little spot, heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being the boy one children died in birthday. Just a little spot, heaven close to you. Oh, gracious Lord, keep me not on that stay by. Oh, there must be you and I. But you can, Lord, this what I have you do. Ooh, say a little spot, keep heaven close to you. At the ocean long ago, I got acquainted. And as time goes by, the Lord hit my heart. If isn't asking too much, Lord, please save me. Just a little spot, heaven close to you. Oh, praises the Lord, keeping that on that steep bar. Oh, there must be honest word, you and I. But you can, Lord, this what I have you. Ooh, save the little spot, heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that on that steep bar. Oh, there must be honest word, you and I. But you can, Lord, this what I have you do. Ooh, say a little spot in heaven close to you. As for me, I will behold thy face and right instead. Will be satisfied with knowing with a life. I want to be just like you, my Lord. As for me, will behold thy face. O aming Diyos, inasa mukha mo'y pagmasdan. Pag-gising ko sana ikaw di silbi. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pag-gising ko sana ikaw di silbi. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, sa kabanalan mo. As for me, I will behold thy face at the right instance. I will be satisfied with all the great light. I want to be just like you, dear Lord. I said, I will behold thy face. Oh, aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pag-ising ko sana ikaw di silbi. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Oh, call on the Lord while the Spirit
All the Lord wants men. Calling the Lord wants baby found. Who white we are His. Oh, calling the Lord wants. Calling the Lord wants. La la la. Calling the Lord wants baby found. Who white we are His. And if you wanna be great, He can scheme down. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can scheme down. Learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can scheme down. Learn to be that servant of all. If you wanna be great, He can scheme down. Learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. If you wanna be great, He can scheme down. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can scheme down. Learn to be that servant of all. Oh, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, don't leave a master. And to the old Lord, don't leave a master. Oh my God, I trust in Thee. Oh, let me not be ashamed. Let my enemies triumph over Thee. Hail in the night wind, on Thee be ashamed. Hail in the night wind, on Thee be ashamed. Yes, oh my God, I trust in Thee. Oh, let me not be ashamed. Let my enemies triumph over Thee. Lord, hallelujah. Show me Thy ways, Thy ways, oh Lord. Teach me Thy paths, Thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in Thee. Oh, let me not be ashamed. Let my enemies triumph over Thee. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my. Yes, oh my God, I trust in Thee. Oh, let me not be ashamed. Let my enemies triumph over Thee. And to Thee, O Lord, who will heap up my soul. And to Thee, O Lord, who will heap up my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who let me not be ashamed. Let my enemies triumph over Thee. Hail in the night wind, on Thee be ashamed. Hail in the night wind,
only be shared. only be ashamed. Yes, oh my God, Yes, oh my God, hide her randomly. I trust in thee. Let me not be shamed, let my enemies Triumph over me. Show me thy way, show me thy way, thy way so Lord. thy way so long. Teach me thy march, Teach me thy path, thy path so long. thy path so long. Yes, oh my God, Yes, oh my God, hide her randomly. I trust in thee. Oh, let me not be shamed, let the enemies ride over me. The Lord is burning the soul. That's the morning of the Lord is you, making one simple. More to be desired in amongst my home. Sweet home, student honey, and the honey gold. That's the status of the Lord, how rejoicing the heart. The commandments of the Lord gives me light in here. More to be desired in what's my goal. Sweet home, student honey, and the honey gold. More to be desired in what's my goal. Sweet home, student honey, and the honey gold. The fear of the Lord is sleep, enduring forever. That chance meet of the Lord out you and righteous of the gang. Oh, to be desired and in amongst my goal. Sweet rose and honey, and the honey, more to be desired and in amongst my goal. Oh, honey. And the honey gold, oh great is the Lord, and His great to be praised. In the city of Bergen, in the mountain on His holy place, beautiful situation, joy and gratitude. He's alongside the side of the northern sea. Oh, the great King, He's alongside the side of the northern sea. Oh, the great King, oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of Bergen, in the mountain on His holy place, beautiful situation, the joy of Yahudah. He's alongside the side of the northern sea. Oh, the great King, He's alongside the side of the northern sea. Oh, the great King, oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of Bergen, in the mountain on His holy. Beautiful situation, the joy of Yahudah. He's alongside the side of the northern sea. Oh, the great King, He's alongside the side of the northern sea. Oh, the great King, blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it what He says, only do it what. And blessed be His glorious name forever. And let the world be filled with His glory. Amen, amen, amen.
Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the God of Israel. Only do it what it stands. Only do it what it stands. Let blessed be His glorious name forever. And let a word with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand. Let blessed be His glorious name forever. And let a word reveal with His glory. Amen. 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 Give birth to my words, oh Lord. Consider my meditation. Get into the voice of my cry, my King and my God. Perhaps to Thee will I pray, my voice shall know in the morning. Behold, in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look high. Even to my word, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. And to Thee will I pray, my voice shall know in her morning. You, Lord, in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look up. Come, let us worship all bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Let us worship, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Just a sheep of His hand. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and all God's goodness will add it. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior,
and all God's goodness will vanish. Down promise slowly, heavenly story. My God, oh Savior's King, in Jesus' name. Oh, need a picture who is old and stranger, and man of soul is and I. Good, oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my only all, the great Creator became my Savior, and all God's goodness vanity. Oh, how I love you, my adore, my friend, my Savior, my only Lord, the great Creator became my Savior, and all God's goodness will vanity. The promised glory, heavenly story. My God who saved us clear, and Jesus is name. Born in a picture, who is old and stranger, a man of soul, tears and I. Oh, how I love you, how I adore you, my friend, my sunshine, my only all, the great Creator became my Savior, and all God's goodness will end. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Every day I give you answer, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus. If you ask about my fortune, and I would like to hear their voice. If you're looking for my glory, and the things I praise you most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. Lord God, hallelujah. I love my Jesus, I love my Jesus. And my love for Him grows stronger day by day. Every day and you, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When standing on that morning, and my joy is complete, when I see the face of Jesus, and He bowed down at His feet, maybe I will not be able to say, Pastor, He has peace. But there's one thing that I'm sure will reveal. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows strong day by day, every day. And if you ask me, I will always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune, and I would like to help you once. If you're looking for my glory, and the things I preach once, that I have to tell the story of the one who makes me sing.
He's my Savior, He's my brother, He's my King, amen, hallelujah. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows from day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. It's so nice, how about Jesus in my heart? It's so nice, how we pray within our breath. It's so nice to look up high, looking through the brazen sky, and want to know by and by. It's so nice, hear a song you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the brazen sky, and want to go by and by. It's so nice, how about Jesus in my heart? It's so nice to have a friend within our friend. It's so nice to look up high, looking through the brazen sky, and want to know by and by. It's so nice, hear a song you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the brazen sky, and want to know by and by. It's so nice, how about Jesus in my heart? It's so nice to have a friend within our friend. It's so nice to look away and I know it's going to stay, and I know the Lord will come again someday. Yes, I know the Lord will come someday. Behind the tears, there's a blessing. Behind the tears, there's a light. Behind the tears, there is a spirit of the Lord. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is a spirit of the Lord. His love for me, His suffering in agony. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, trust in you, and I love you. Dear, behind the tears, I will always long for you. Behind the tears, there's a blessing. Behind the tears, there's a light. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. Behind the tears, there's a blessing. Behind the tears, there's a light. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. His love for me, His suffering in agony. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, trust in you, and I love you. Behind the tears, always long for you. Therefore, be justified by faith. We have peace with God
through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost. We just give it, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God sure brought in our heart by the Holy Ghost. We just give it, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God sure brought in our heart by the Holy Ghost. We just give it, and to us, and to us. All over the world, that Spirit is moving. All over the world, as the promise sound would be hallelujah. All over the world, there was a mighty revelation. Glory on that Lord, as the waters cover the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the promise sound to be hallelujah. Right here in this place, there was a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. Deep down in my heart, that Spirit is moving. Deep down in my heart, as the promise and would be hallelujah. Deep down in my heart, there was a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters cover the sea. I do truly adore that I've been born again. I surely adore that Jesus lives within. There are some things that I would adore, and those some things that I believe. But this one thing I'm surely that I've been born again. I surely adore that I've been born again. I do surely adore that Jesus lives within. There are some things that I do know, and those some things that I think. But this one thing I'm surely know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how to sing. There's Jesus, while the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds shine, praise we. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus, while the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet on the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down
lifted me up, Papa, He lifted me up He lifted me up from the miry clay. from the miry clay. He planted my feet Planted my feet on the King's highway, along the King's highway. and that's the reason why That's the reason why I sing and shout. I sing and shout. For Jesus came down, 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 lifted me up, up, oh sir, me oh God, and on my heart, right me and on my door, and see if there be some begins me, said me, who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting, oh serves me, oh Lord, and on my heart, right me and on my door, and see if there be some and breathe and me, who leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itarang sa iyong marilan, marahong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalagasan. Ikaw ang Diyos na bumabatuhan sa aming buhay. Papalakpakan kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itarang sa iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Pupurihin kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itarang sa iyong marilan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagay aming buhay. May bagong buhay may bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay may bagong buhay sa Espiritu Santo. May bagong buhay, purihin ang Diyos siyang sambahin. May kaligtasan may kaligtasan sa Panginoon. Hallelujah. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Santo. May kaligtasan, purihin ang Diyos siya'y sambahin. May pagpapala may pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Santo. May pagpapala, purihin ang Diyos siya'y sambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Santo. May kagalingan, purihin ang Diyos siya'y sambahin. O kay sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon.
Di na kayang hihilan ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng mapurit pang samba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami walang pamatay sa ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ay aawit, papuri pang samba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang babantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang babantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, may saya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpalang niyang lubos. Handog niya ay kapayapa, handog niya ay kagalahan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapaga. Hiyan ang awit ng papuri, awit ng pasal, at nag-awit ng pagsamba. Ay para lang sa Kanya, handog niya ay kapayapa, handog niya ay kagalahan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapaga. Hiya't ang hawid ng papuri, hawid ng pasasalamat, at ang hawid ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may saya sa magpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapay, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapaga. Hiya't ang hawid ng papuri, hawid ng pasasalamat, at ang hawid ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapa, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapaga. Hiya't ang hawid ng papuri, hawid ng pasasalamat, at ang hawid pagsamba ay para lang sa Kanya. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo'y aawit. Ika'y mapurihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos,
sa iyo'y haawin. Ika'y mapurihan sa kalangitan. Aking kamay itaas ka, pangalan mo'y luwalhatiin. Na baga't ikaw, O Diyos, ay dakilan. Handa ba ka siyang magbigay mapuri? Labis na kailang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat duda. Pupurihin ka sa bawat lang. Itataas ang pangalan mo magpagkailanman, magpagkailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin na. Sisigaw sa buong mundong labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaabang. Katapatan mo, O Diyos, ay dakilan. Handa ba ka siyang magbigay ng buhay? Labis na kailang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat duda. Pupurihin ka sa bawat lang. Itataas ang pangalan mo magpagkailanman. Handa ba ka siyang magbigay mapuri? Labis na kailang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat duda. Pupurihin ka sa bawat ilang. Itataas ang pangalan mo magpagkailanman, magpagkailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, ay dakilan. Handa ba ka siyang magbigay mapuri? Labis na kailang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat duda. Pupurihin sa bawat lang. Itataas ang pangalan mo magpagkailanman. Handa ba ka siyang magbigay mapuri? Labis na kailang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat duda. Pupurihin ka sa bawat lang. Itataas ang pangalan mo magpagkailanman, magpagkailanman. Gawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa din ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa.
At kung tayo'y magkasama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala hanggan. Sansugan at march forward, bring the power of Jesus' name. Sansugan at march forward, for Jesus ever the same. Sansugan at march forward, for we are more than conquerors name. Sansugan at march forward, bring the power of Jesus' name. He's the only and the ivy. He's the potter, I am that clay. He's the oil, I am that vessel. I am the troubler and he is the honey. I am the song and he's the music. The lamb and he is the flame. I am the flower and he's the fragrance. I am the bride that take his name. Sons of God and march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God and march forward, for Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God and march forward, for you more than conquering sting. Sons of God and march forward, bring the power of Jesus' name. He's the oil, I am the ivy. He's the water, I am the clay. He's the oil, I am the vessel. I am the troubler and he is the wind. I am the song and he is the music. I am the lamb and he is the flame. I am the flower and he's the fragrance. I am the bride that take his name. Sons of God march forward, power of Jesus' name. Sons of God march forward, for Jesus ever. Sons of God march forward, for you want to conquer this day. Sons of God march forward, bring the power of Jesus' name. We're all going up, we're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up to praise the Lord. Them me coming from the east. Them me coming from the west. Them me coming from the north. Them me coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up to praise the Lord. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Them be coming from the east. Them be coming from the west. Them be coming from the north. Them be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. He's my Lord, Lord, Lord. Makes me one shout. Hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 makes me one shout, hallelujah, praise the Lord. Give the thanks for joy, that's a wondrous thing. No, Jesus King, and believer, Jesus Christ, the great I am. He's my Lord, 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 makes me one shout, hallelujah, praise the Lord. He's my Lord, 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 makes me one shout, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name, praise the Lord, praise the Lord. Praise His holy name, oh praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, oh praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord.
Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus was Savior, Praise His holy name. Jesus was Savior, praise. His holy name. Jesus was Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise God. He's the who goes to fight, keeping me alive, keeping me alive, keeping me. That's the who goes to fight us, keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise God. It's all over me. Bumping and sad, bumping and sad, bumping. It's all over me. Oh, bumping and sad. Jesus, bumping and sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Holy Ghost of violence, keeping me alive, keeping me alive, keeping me. It's the Holy Ghost of violence, keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise God. It's all over me, oh, bumping and sad, bumping and sad, bumping and. It's all over me, bumping and sad. Jesus, bumping and sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. To bless His holy. Who bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ng lahat. Magsabi ng praise the Lord. Praise God, dito tayo sa mga inamahal. Ang papuri nga mga masayang awitin sa ating pinakamahal sa praise God. At tabi dadako na, tuloy-tuloy na simple gawain. Tabi dadako na sa ating mga malumanay na awitin praise God. Dadalhin po na ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise tayo sampang siya'y naganda, maminamahal. Tabi magkaisa nga manalangin muli sa ating pinakamahal pa sa hallelujah. Dakilang pala po ng mga Diyos sa mga kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Sa pagdating ng mga huling mga kapatiran, hallelujah, na tinating mo ng malhati. Salamat, pinakamamala pa Jesus. Ngunit mga lahat kami nakatipon-tipon sa ibang harapan na nagpapagumbaba. Humingi ng habang kapatawaran sa pagkulang, pagkakamali, sa kami nangasumpuan, nagkulang ang bawat isa sa amin. Patawarin mo kami, pinakamawala pa Jesus. Hugasan mo kami ng dugo, ng magos diyan sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, idinadalangin ko po sa pangkalatang panalangin aming ginagalang Pastor Willis Taradalmeda. Na rin lang isang po yung pag-awit ng malumanin na awitin. Sama mo kami, ibuhos mo po yung matamis balang presensya sa aming kalagitnaan. Malapang Jesus, at kung paano mo kami iningatan, pinarating mo lahati sa balgawain. Ganun din po sa lahat pa na nariyan naglalakbay patungo sa Balgawain, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat na rin nagdadaos ng pag-overnight. Sa mga oras do, pakaingatan po ang iyong mga anak para ratingin ng malahati sa Balgawain. Praise God. At sama po sa sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo sa mga kapatiran at sa hadlang sa pagdama ng matabis sa mga presensya sa unat pangkalatang panalangin yung ginagalang sa abay niyo out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God, sa mga sa minumahal, ibinibigay ang pagkakataon sa ating beloved mga kapatid, di pala brother Alvin Reyes. Praise God.
Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At patuloy po tayong magpuri, mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga't sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa salil ng plautaan udyapin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the flute and the harp, to the melodies of my life,
isip mo'y di mataroon. Dakila iyong mga gawa. Hallelujah. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataro. Dakila iyong mga gawa. Hallelujah. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa, Panginoon. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon
Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailan man sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglang. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailan man sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglang. Di ko kailangan ng katanyagan kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Mas nanaisin ko ang kapiling ka sa buhay kahit ako'y dukha lamang. Di ko kailangan ng katanyagan kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Mas nanaisin ko ang kapiling ka sa buhay kahit ako'y dukha lamang. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Ang kahinaan ng aking buhay minsan ay di kong kaya paglabanan. Kaya't kailangan ako yung gabayan sa aking paglalakbay. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit matitiis ang buhay ko?
ang dugo, ang buhay ko'y laan sa'yo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako na ay wala, at parang nababalik na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit ko Diyos. Pag-ibig ang
na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus. Huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisika. Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisika. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisika. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ako'y magtitiwala kay Jesus kahit saan man manubundo. Hindi ako natatakot pagkat siya'y laging nakataroon. Ako'y nagtitiwala kay Jesus kahit saan dagat man o mundo. Hindi ako matatakot pagkat siya'y laging nakataroon. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang libig, sa piling ko'y hindi umaalis.
kasalo ko sa hinagis. Si Jesus na hari ng pag-ibig. Ako'y nagtitiwala kay Jesus sa gitna ng pakikipagbaka. Nakutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang krusas kanyang minamahal, mga ibon pinapatnubayan, nilalo na yaring buhay, iniingatan sa gabi't araw. Ako'y magtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y magtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y magtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y magtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles of the way. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles of the way. There is no one like you.
pangalan mo'y itataas, magpakailanman sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman dakila ka sa iyong mga tuwan, at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba, ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa iyong mga kuwan, at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba, ang sa'yo iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubo. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, masalana'y tinubos, maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubo. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, ako makasalan tinubos, maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, na pag-asa'y madilim, buhay ko'y kanyang binago, ng liwanag
Ako makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds stuck in the sky over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig, amen, hallelujah, sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Manaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus
Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. Oh, when I counted all my blessings and I named them one by one, too many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day it did before. Lift me up when I'm down, that's the only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than none of thee can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. If you ask about my fortune and would like to hear me more, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's just one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't
ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging buhay ko'y sa'yo na rin. O salamat o Diyos, at kami nagagalang sa pag-ibig mo. Sa amin ay nagligtas, ang puso ko ay naging masaya magmula nang makilala ka. Ang buhay ko ay binago mo, O Diyos. Salamat sa iyo, hallelujah. Salamat o Diyos, at kami nagagalang sa pag-ibig mo. Sa amin nagligtas, ang puso ko ay naging masaya magmula nang makilala ka. Ang buhay ko ay binago mo, O Diyos. Salamat sa iyo, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awit ng pagsamba, o sa habang buhay ay pupurihin siya. Pangako mo, Panginoon, kami laging iingatan, pagkat ikaw ang Diyos noon, ngayon, magpakailanman. O ang Panginoon ay awitan sa kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa iyo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay ang kamay at hiwag-hiway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri tayo'y mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang kamay at hiwag-hiway, buong lakas na umawit sa Diyos na buhay. Kadakilan mo, Jesus, ay tunay, pagpupuri tayo'y mayroong tagumpay. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa aking ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipintig kay Jesus. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan.
kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipinig kay Jesus, umiibig. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower, the righteous run into it, and I say, the name of the Lord is a strong tower, the righteous run into it, and I say, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a biblical tower, He will crush the devourer and bring the power of darkness under His feet. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. I search for Him, and I know not what I'm searching for. I long for Him, and I know not what I'm looking for. When I found Jesus, and I know that I could search no more, that fills my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. When I found Jesus, and there's no doubt about it, He's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time I tried to find just a little peace of mind,
but nothing I tried keep me satisfied. No lasting joy could I find. I found Jesus, something inside said the searching is finally over, and it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and you chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Come on and shout from the mountain top. Proclaim it on the city and street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Come on and shout from the mountain top. Hallelujah. Proclaim it on the city and street. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Amen. Hallelujah. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of this Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of this Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of this Jesus, we have a sure victory. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm teary. Mine, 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 Jesus is mine.
mine all the time, yes, he's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in his word divine. Every promise in the Bible is mine. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart to say I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got the love of Jesus down in my heart, down in my heart to say, well, I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Amen. Hallelujah. Happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napakasarap umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos. At tunay mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos sa mga papuring awit, alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at welcome pong muli ang bawat isa sa ating Friday overnight prayer at talagang salamat sa ating dakilang Diyos at muli mga minamahal ay talagang nandito tayo mga minamahal na muli na talagang tayo ay tinipo ng ating dakilang Diyos na bagamat tayo ay galing sa iba't ibang lugar at tunay na napakasaya na tayong lahat ay nandito upang ating pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila
ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at aking pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating ginagalang at minamahal na Ebanghilista Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, sa kanilang mga apo, sa kanilang mga manugang at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat mga minamahal, mga ginigiliw na mga kapatid sa ating mga beloved visitors. Amen. Praise the Lord. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, and of course maging sa ating mga live webcast viewers. Praise the Lord. Hallelujah. Luzon, Visayas, and Mindanao at maging sa ibayong dagat at manatili lamang kayo dyan at umantabay dahil tayo ay makakapakinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo ng ating mga pinagpalang kapatid na talagang kanilang ipapahayag ang dakilang gawa ng ating dakilang Diyos sa atin mapakinggan ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kabutihan sa kanilang buhay. Imagine mga minamahal, ang ginawang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isang taon mga minamahal ang talagang kabutihan ng ating dakilang Diyos at marapat lamang mga minamahal na ating pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ito'y pribilehiyo sa bawat isa sa atin. Amen. Na sa oras na ito, yung pasalamatan, ating pasalamatan ang ating dakilang Diyos dahil kapag tayo ay talagang nagpasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal ay pinakamamahal na Panginoong Hesus ay talagang nagagalang mga minamahal. Kung ating ihambing sa ating sa mga magulang, kung ang ating mga anak ay talagang nagpasalamat sa iyo, nagpasalamat sa mga magulang, talagang tuwang-tuwa ang mga magulang, mga tatay, nanay na nagpasalamat ang kanilang anak at ganun din mga minamahal sa ating dakilang Diyos na talagang ating ipaabot at iparating ang ating pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng awit, Kapitulo 118 ng talataya 21, ang sabi dito mga minamahal, I will praise thee, for thou hast heard me, and art become my salvation. Ako'y magpapasalamat sa iyo sapagkat sinagot mo ako at ikaw ay naging aking kaligtasan. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa bawat isa sa atin, hindi lingid sa atin, na talagang tinugon, sinagot ng ating dakilang Diyos ang lahat ng inyong panalangin, lahat ng ating panalangin, mga minamahal, at higit sa lahat, ang ating kaligtasan. Amen. Ang kaligtasan na ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At sa oras na ito mga minamahal, ating pong pinaghahanda po ang mga sumusunod mga minamahal. Ating pinaghahanda po first 5 po sa ating mga beloved sisters. Atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod at maghanda po ang ating beloved sister Risa Briones, beloved sister Abigail Villarus, beloved Sister Norma Binluan, beloved Sister Jenica the Twin, and beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. Sila mga minamahal ang first 5 na magpapasalamat sa ating
dakilang Diyos at sa ating beloved brothers naman mga minamahal. First 5 sa ating mga beloved brothers, ating pong pinaghahanda, ang mga sumusunod, ating pinaghahanda ang ating beloved Brother Norman Entrada, beloved Brother Fernando de Guzman, beloved Brother Mario Fernandez, beloved Brother Jose Padua, and beloved Brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. At from number 6 up to 10 sa ating mga beloved sisters, ating pong pinaghahanda ang ating beloved sister Mian Bakuyag, beloved sister Abilina Rosario, beloved sister Jemima Benitez, beloved sister Nida Bakuyag, and beloved sister Keban Munda Cruz. Praise the Lord, hallelujah. Sila po mga minamahal ang magpapasalamat sa ating mga beloved sisters at sa ating mga beloved brothers naman mga minamahal. From number 6 up to 11, atin pong pinaghahanda ang ating beloved Brother John Carlo Rosario, beloved Brother James Milan, beloved Brother June Amaro, beloved Brother Mark Roland Dumalanta, beloved Brother June Sabangan, beloved Brother Arman Rondelios, and last po, ating pinaghahanda ang ating beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord, hallelujah. Sila mga minamahal, ang talagang pinagpalang magpapasalamat, mga minamahal. Ito na yung ating pribilehyo, mga minamahal, na talagang ating pasalamatan, talagang ipaalam lahat at iparinig ang ginawang kabutihan, buong taon na ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ating formal na pong buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Risa Briones at sundan po siya ng ating beloved Brother Norman Entrada. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildes Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli po niya ibinigay upang makapagpasalamat po sa lahat ng mga dakilang bagay na ginawa niya sa aming buhay mula pa po na makilala kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati po mga minamahal, ang buhay po namin ay wala pong kapayapaan at puno po ng pag-aalala dahil po ang aking beloved husband noon ay alipin po ng masasamang bisyo at pagbabarkada, mga minamahal. Subalit po nung makasumpong pa kami sa gawain na ito, andyan po na tunay na binago na ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ang aking beloved husband. Kaya po nakamtan po namin ang kapayapaan na kahit tagal po naming hinintay. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil ilang araw na lamang po ay patatapos na po ang year 2023. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa ating Panginoong Yesus sapagkat sa kabila po ng mga pagsubok at mga trials at mga problemang dumating sa amin sa buong taong na ito, andyan po na patuloy po na kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at nakasurvive po sa taong ito na malakas, malusog po at patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa paglabas po at pagpasok ng bayan, andyan po na kami kanyang ginagabayan at
Bagamat hindi po karapat-dapat kasama po na aking mga anak, kami po ay patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Ating sabay-sabay mga minamahal na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Risa Briones sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo at talagang tunay mga minamahal ng ating dakilang Diyos ay talagang napakabuti mga minamahal na sa ating buhay sa buong isang taon na ito mga minamahal na hindi tayo pinabayaan, hindi tayo iniwan ng ating dakilang Diyos. Amen. Nagdaan ang lockdown, nagdaan ang pandemic mga minamahal. Ngunit andito tayo mga minamahal na talagang taglay ang kalakasan, ang kalusugan na talagang galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay mga minamahal na talagang napakahalaga ang ating paglilingkod. Amen. Dahil talagang ang ating dakilang Diyos na sa bawat isa sa atin na talagang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil sino tayo mga minamahal na talagang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang kanyang kabutihan, ang kanyang pangako na ayon sa kanyang pangako mga minamahal na ang kanyang pangako ay mula pa noon hanggang ngayon at lahat ng salin lahim mga minamahal. Kaya sa ating buhay na talagang sa ating beloved kapatid mga minamahal na ating napakinggan na talagang wala ang kapayapaan mga minamahal. Ngunit nung time na nakilala ang ating dakilang Diyos mga minamahal ay ang nagkaroon ng kapayapaan. Amen. Dahil totoo mga minamahal ang sinabi sa aklat ng Isaiah chapter 9 verse 6 na walang ibang kapayapaan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na sabi siya ay Prince of Peace. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Norman Entrada at sundan po siya ng ating beloved Sister Abigail Villaruz. Praise the Lord! Hallelujah! Amen, Pastor Lord po. Pinakamataas na pupuri, pagluwalhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Ako Hallelujah! rin po nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pong ginagalang at minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. At kunin po sa mga hindi malilimutang aral turo ng ating mga ginagalang minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. Ganun din po, bumabati rin po ako sa mga beloved children, sa ating pong mga minamahal na magagawa sa pangunguna po ng ating pong beloved ordained preacher. Bumabati rin po ako sa ating mga beloved elders, sa lahat po ng kapatiran, baguhan latihan. Ako'y bumabati po ng isang magandang hating gabi na po. Sa ating pangalan po natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po nagpupulit nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil minsan na naman ako po binigyan niya ng pagkakataon na siya po aking pong mapasalamatan at aking pong pinasalamatan pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung taglay-taglay ko pong kalakasan na nagmumula sa Kanya. At ganoon din po na yung aking pong mga karamdaman na taglay-taglay nung araw mga inamahal
Ako po may karamdaman na sakit sa bato, high blood. Diyan po nakita din po ko ng sakit sa puso, mga inamahal. Ito po bunga po ng aking pagbibisyo nung araw, mga inamahal. At tunay po ng nasumpungan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawaing ito. Ito pong mga karamdaman ko po ito, mga inamahal. Ito po gradual po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganoon din po na yung aking mga pagbibisyo, mga inamahal, yan din po lubusan pong inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po lubos-lubos na nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganoon din po sa kanya pong pag-iingat sa araw-araw sa aking buong pamilya, sa akin, mga inamahal, lalo na po sa pagmamaneho, mga inamahal. Sa aming pagparot pa rito, mga inamahal, talagang tunay po na talagang medyo may kahirapan, mga inamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nagbibigay po ng kalakasan. At ganoon po sa patuloy na talagang pinoprovide po yung aming mga pangailangan sa araw-araw. Tunay po talagang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay great provider, mga inamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang malapit na rin pong matapos yung 2023. Tunay po na talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanya pong pag-iingat sa buong taon, sa mga pagpapala niya. Kaya ako po'y lubos-lubos na pasal sa pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang physical, pagpapalang material. Salamat sa pinakamamahal na higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapurihan pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Norman Entrada sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang tunay na pinagpala dahil talagang natagpuan niya ang ministeryo, ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos na sa kanyang buhay, mga minamahal. Malinaw, mga minamahal, na talagang taglay niya ang karamdaman at talagang salamat sa ating dakilang Diyos at maging sa bawat isa sa atin na talagang natagpuan natin ang talagang buong-buong katotohanan na talagang ipinangaral ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa ating buhay, na kung ating i-imagine, mga minamahal, na kung halimbawa hindi natin natagpuan ang ministeryo ng ating dakilang Diyos, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, maaring hanggang sa mga oras na ito ay ang ating mga karamdaman ay hindi pa gumaling. Amen. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, at sa pangkahalatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeda sa kanyang pag-aayuno at pagluhod, mga minamahal, tayo ay naabot ng kanyang mga panalangin. Kaya sa ating buhay, from the time na ating nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na huwag tayong magsawa, mga minamahal, huwag tayong manghimagod sa paggawa ng mabuti, dahil pangako ng ating dakilang Diyos na kung hindi tayo mga pagod, hindi tayo talagang magsawa, mga minamahal, sabi, mga minamahal, sa kapanahunan tayo ay magsisipag-ani. Amen! Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. O naming minamahal, pinagaling na ang iyong karamdaman, pinagaling na ang ating
karamdaman. Kaya't sa ating buhay, itong ginagawa natin na pagdalo, pagpupuyat, mga minamahal, ito ay isa sa paggawa ng mabuti. At alam natin na ang ating pag-overnight, ang katumbas nitong mga minamahal, ay 3 times na fasting, mga minamahal. 3 days na fasting, mga minamahal. Amen. Kaya't yan ang talagang taglay ng bawat isa sa atin, na talagang tayo ay hindi nangihimagod sa paggawa ng mabuti. Praise the Lord. Hallelujah. Ating munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abigail Villaros, at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila, itangin sa ating pinakamamahal ping Sus po lamang. Praise the Lord. At ako rin po ay Hallelujah. nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Willie Estrada Almeda, at patuloy po nating naalala mga banal na turot aral na iniwan po sa atin ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumabati sa kanila pong buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved elders, pastoral workers, sa inyo pong mga minamahal, isa magpagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Sus sa mga kabutihan ginawa niya po sa aming buong pamilya. Andiyan na magtatapos na po itong taong ito. Andiyan na sa kahabagan natin pinakamamahal Sus, dahil kung alalahanin ko lamang mga minamahal, sa buong taong ito, andiyan na yung patuloy na pagpapala ng ating pinakamamahal Sus sa kanyang kahabagan, na talagang patuloy kaming pinag-iingatan ng ating pinakamamahal Sus, maging sa aming beloved mother, na talagang ilang years na po siya nagtatrabaho abroad, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal Sus, ni minsan hindi po siya pinabayaan natin pinakamamahal Sus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan, na talagang sa tuwing tumatawag po kami mga minamahal, andyan na nag-VVC mga minamahal, andyan po na sa kahabagan natin ng ating pinakamamahal Sus, talagang nakikita namin na nasa magandang kalagayan siya, at pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Sus sa patuloy niya pong kalakasan na pinagkakalob sa aming buong pamilya. Andiyan na sa kanyang pagtatrabaho nga po sa aming beloved mother, andiyan na yung araw-araw na kalakasan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal Sus, maging sa aming magkakapatid, mga minamahal, dyan sa aming pag-aaral, yung wisdom, knowledge, and understanding na pinagkakaloob natin pinakamamahal Sus, pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Sus, dahil maalala ko lamang mga minamahal. Bata pa lamang po ako, mga minamahal, sumpungin na po ako ng karamdamang tonsillitis, mga minamahal. At talaga nagkukos sa akin yan, mga minamahal. Pananaki ng aking lalamunan noon, mga minamahal. Kahit uminom lamang po ako ng tubig, mga minamahal, o paglunok lamang ng sarili kong laway, mga minamahal, sobrang sakit na po, mga minamahal. At to the point na talagang nawawalan na rin po ako ng ganang kumain noon, mga minamahal, dahil nga sa tuwing lununok po ako, mga minamahal, nararamdaman ko po talaga yung sakit ng aking lalamunan, mga minamahal. Noon, mga minamahal, umaasa lamang po ako sa gamot, mga minamahal, ngunit yan ay pansamantalang kagalingan lamang, mga minamahal. Talagang hindi rin yan magtatagal, babalik din yan, mga minamahal, mararanasan ko muli yan, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal Sus, andyan na ng akin siyang makilala, mga minamahal, at sa kanyang kahabagan na makapaglingkod din po ako sa kanyang dakilang pangalan. Andyan sa patuloy na pananalangin, andyan din po yung pag-aalin ng pag-aayuno, at patuloy na pagpupuri sa kanyang dakilang pangalan. At talaga sa kanyang kahabagan na unti-unti, mga minamahal, doon ko lang na-realize, mga minamahal, talagang hindi ko na po yan naranasan, mga minamahal. Diyan yung kagalingan ni pinagkalob natin pinakamamahal Sus, pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpapasalamat sa kanyang kahabagan na hindi man karapat-dapat, ngunit sa
kanyang dakilang kahabagan ng mga minamahal, talagang ginagamit sa kanyang balalubasan bilang mga awit. Hanggang dito na lang po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagsabat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal, Pingsus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay mga minamahal na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung buhay na palakpak. Mga minamahal, dahil ang ating pinapalakpakan, walang iba kundi ang hari ng mga hari, mga minamahal, at ang Panginoon ng mga Panginoon. Amen. Kaya huwag nating tipidin, huwag nating ipagkait ang ating buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang pinagpalang buhay na patutuo na talagang totoo yun mga minamahal na alam nyo mga minamahal sa mga magulang o sa mga OFW mga minamahal, alam nyo po kung ano ang kanilang number one na kalaban mga minamahal, ang tinatawag na homesickness. Amen. Lalong-lalo na dyan sa part ng Middle East mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil ang ating beloved kapatid ay talagang nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang kanyang mga beloved na mga anak ay talagang naglilingkod sa ating dakilang Diyos, at talagang malaki ang nagagawa ng panalangin mga minamahal. Amen. Kaya kung ang isang OFW mga minamahal ay talagang naglingkod mga minamahal at sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay talagang malalampasan o malalabanan iyang tinatawag na homesickness. Amen. Kaya purihin ang ating dakilang Diyos dahil kahit na ang kanyang beloved mother ay nasa Middle East mga minamahal, ay talagang nandyan mga minamahal ang talagang himala, ang nandyan mga minamahal, ang comfort ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman, at sundan siya ng ating beloved sister Norma Binluan, and beloved children's choir. Please prepare. Gusto Amen. po mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulwalhati, pagdadakila, naukol lamang po sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus Kristo. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal beloved Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa kanilang mga anak, at ganoon din po sa mga beloved workers, at ganoon din po sa pangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher, Brother Boboy Nir, at ganoon din po sa ating beloved elders, at ganoon din po sa inyo mga minamahal na kapatiran. Ako'y bumabati po ng isang gabi na po sa inyong lahat, sa ating lahat. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa pagkakataon nito upang siya aking pasalamatan mga minamahal. Salamat po sa kapayapaan at kagalakan sa pagdalo sa kanyang banal na gawain. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo na natili po nakatayo pananampalataya sa kanyang mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagbabago rin po ng aking buhay mga minamahal.
Nung araw, mga minamahal, na hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Mayroon po akong kapatid na nakakilala, mga minamahal. Siya po ang nagbahagi, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Year 1998 po, mga minamahal. Ako po rin po, mga minamahal, ay may reliyon na namulatan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, overnight prayer po yun, mga minamahal. Ako po'y dumalo, mga minamahal, sa gawain ito sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Pagbungad ko pa lang sa pintuan daan, mga minamahal, may naramdaman na po akong malamig na bagay sa aking katawan na pumasok, mga minamahal. Habang nagpupuri ang mga manggagawa, mga minamahal, ako po umupo sa gitna po, mga minamahal, sa kalagitnaan ng sulinsong, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, lumuha po ako, mga minamahal, na may kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, yung kinabukasan na po, mga minamahal, pinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Ako po, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Bautismo sa tubig, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, pagkatapos ako po ay nabautismuhan, mga minamahal. Pag-uwi ko po, mga minamahal, ako po'y galak na galak, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko po, lahat ng tao, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Yung po ang umpisa, mga minamahal, ako po'y patuloy na dumalo, mga minamahal, ng 3 bisis, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Masaya po ako, mga minamahal, sa pagdalo, sa pagpupuri, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sa pagdalo ko ng pagdalo, mga minamahal, ng 3 bisis, mga minamahal, sa pagpupuri, sa panalangin na pagsisisi sa kasalanan, mga minamahal. Ang aking mga bisyo, mga minamahal, unti-unti po niyang inalis, mga minamahal, dahil po sa pagkikinig ng salita ng Diyos, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng pananampalataya, mga minamahal. May karamdaman din po ako, mga minamahal. Sakit sa ulo po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, sa pagdalo ko ng pagdalo, mga minamahal, ng 3 bisis, sa pagpupuri, sa panalangin, sa pangunat panalangin ng ating beloved pastor, sa pagsisisi, mga minamahal. Pinagaling po rin ang aking karamdaman, mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah. At ganun din po, mga minamahal, meron din po akong naubo, mga minamahal. Ito po ay hindi gumagaling, mga minamahal. Gabi po, hindi po ako makatulog, mga minamahal, dahil po sa aking ubo, mga minamahal. Ngunit, ako po'y dumalo ng 3 bisis, mga minamahal, nagpuri, mga minamahal. Nagsisi sa mga kasalanan, mga minamahal. Sa 4 na linggo po, mga minamahal, yung pong ubo ko, mga minamahal, na hindi maalis-alis, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ang mga bisyo ko po, mga minamahal, pag-iinom ng alak, pagpunta sa mga beer house, mga minamahal. Yung sahod ko po, diyan po nauubos sa barkada, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Yung buhay ko noon, mga minamahal. Wala rin po akong naipon noon, mga minamahal, na hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon. Subalit sa habag ng Diyos, mga minamahal, at muli po ako nanumbalik sa Kanya, mga minamahal. Patuloy na dumadalo, mga minamahal, nagpupurit, nalalangin, at nagsisisi, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon ang kagalakan po, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Sa tulong ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nanatili po ako nakatayo sa harapan niyo mga minamahal. Kaya salamat sa pagbabago ng aking buhay at ganon din po sa aming mga karamdaman mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan para salamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman at tunay mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos at talagang tunay na pinagpala ang ating beloved kapatid dahil talagang hindi siya nanatili sa kanyang dating buhay mga minamahal na talagang salamat sa ating dakilang Diyos at talagang natagpuan niya at nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nung time na talagang nakilala ang ating dakilang Diyos talagang tunay mga minamahal na talagang binago ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya tunay mga minamahal ang ministeryong ito mga minamahal na talagang nagbabago ng buhay at talagang pag ating tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay talagang yung mga maraming bagay na mangyayari sa ating buhay dahil ang sabi nga sa pangako ng ating dakilang Diyos mga minamahal na ang sabi na kung ang sino man ay nasa kay Kristo ay siya na ay bagong nilalang yung mga dati ay nagsilipas na at ito'y naging bago na at sa patuloy na pagdalo ng ating beloved kapatid mga minamahal talagang siya ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa kanyang patuloy na pagdalong mga minamahal sa bawat gawain ng ating dakilang Diyos mga minamahal na ay talagang yung kanyang pananampalataya mga minamahal ay talagang yung pananampalataya niya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay talagang nag-level up mga minamahal dahil totoo ang salita ng ating dakilang Diyos na sa ating patuloy at patuloy na pakikinig ng salita ng Diyos yung ating pananampalataya mga minamahal ay talagang nandyan mga minamahal ang ating pananampalataya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Norma Binloan at sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde A. Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa taong ito, andyan na matatapos na po ang taong na ito, andyan taglay ko po ang kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako na bagamat kung minsan dyan dumarating mga pagsubok, kahirapan, kawalaan, andyan ang karamdaman, pero andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinapagaling po tayo
Praise the Lord, Nagpapasalamat amen. po ako sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking bisyo ko po noon na talagang ako po nakikibarkada po, uminom po ng gin, palamura din po ako. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, tunay po ang aking pagbibisyo na yan, ninalis po ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aking pagmumura, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking sakit ko po na talagang asinton po. Ako'y na-bleeding po, na akala ko, yun na po ang oras ko po. Alam niyo po, nung ako po nagsisi po, humingi po ng kapatawaran sa aking managang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Na bagamat andyan po, ako po itinakbo sa hospital po, ang sabi po ng doktor po ay tumor daw po ito sa mattress dahil po, alam niyo po, nung niras pa po ako, mayroon po silang nakuha po na talagang yung talagang bukol po na talagang napakalaki po. Pero ang sabi po ng doktor na talagang ginawa ng lahat ng kaparaan, wala po akong kagalingan. Patuloy po yan na inobserbahan po ako. Ang sabi po ng doktor, ang sakit ko daw po ay cancer sa matres. Kaya doon po ako natakot na sabi ko po, malilit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Sabi ko po, alam niyo po, nung sinabi ko po sa aking beloved ate, sabi niya, ate, sabi ko po sa kanya, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamatay na po ako. Sabi ko po, alam niyo, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po, tunay po na talaga andyan po dahil sabi po ng doktor, nung ako po inobserbahan, lumabas ka muna at kay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na po ako sa bahay, hindi na po ako bumalik sa ospital, kundi nandun lang po ako na nagmumukmuk. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Andun po na umiiyak po ako. Pinasyalan po ako na aking beloved atis na sabi niya, sumama ka sa gawain. Sabi niya po, lahat ng gamot mo, dahil marami pong gamot na ibinigay po ng doktor, lahat ng gamot mo itapon mo. Yun nga po, hindi ko na po tinik po yung gamot, kundi sumama po ako sa kanya dahil sabi ko po sa kanya, ate, pag sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon, sabi ko po. Yun po, nung sumama po ako sa kanya, pagdating ko po dyan sa Barangay Lukban pa po ang gawain po natin, talagang nandyan, di po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko na malayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una at panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved ma'am ang gagawa. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang sakit ko pong cancer sa matris, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Sa year 1998 na yan, hanggang sa mga oras na ito, sa kahabagan po, hindi na po sinumpong yan. Pinagaling po akong lubusan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po nung baguhan po ako, talagang nandyan ang pag-uusig dahil yung bahay po namin, napakaliit po yan, talagang nandyan na talagang butas-butas po yan dahil po yung bubong niya po talagang kawayan, tuwing bagyo po yan, lumilipat po kami sa kabilang bahay. Alam niyo po, hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod.
ang aming bahay ngayon di na po nababasa. Talagang di na po tumutulo, maayos na rin po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagkaluban din po kami ng sasakyan po na motor. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Dahil po, nakita ko po kung gaano po kumikilos po ang kapangyarihan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po, noong Wednesday po, talagang ang aking balain na yan, talagang siya po talagang umaga po, hindi na po yan talagang natrangkaso po, masakit daw po yung katawan niya po. Pinatawag niya po ako na talagang hindi po yan makatayo po, nakahihi na po, 2 beses na nakaihi po dahil hindi makatayo. Alam niyo po, ang mga anak niya po, itatakbo na po sana sa ospital dahil hindi makatayo. Masakit po lahat ng katawan niya. Mainit po yan. Alam niyo po, sabi ko po sa mahal na Jesus dahil pinatawag po ako, wag niyo, sinabihan po siya na ipunta po sa doktor pero ayaw niya. Basta umiiling lang po siya dahil talagang mahinang-mahina po siya. Alam niyo po nung ipinunta po namin dito dahil hindi po, ayaw niya po ipunta sa hospital. Ibibilihan po sana ng gamot din po, ayaw niya. Kaya sabi ng anak ko, Nay, dalian niyo, sabi niya, dahil ipunta natin sa pastoral, sabi niya po, alam niyo po, nung nakasakay na po kami sa tricycle, pagpunta lang namin dito, talagang nandiyan na, nung nasa daan po kami, talagang nawawala po yung lagnat niya. Hanggang patuloy po yan dahil hindi po makatayo po yan. Bumaba na po dyan, talagang nakalakad po. Pinakalakas ka agad ng Praise the Lord, hallelujah. Jesus, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung nandyan lang po, talagang nakaupo lang po, nung pagbalik na po namin dahil nagbalihans na po, pagbalik po namin talagang nakalakad na po, namangha po sila, yung mga anak nila na nandyan po dahil galing po sila sa Maynila, talagang naniwala po yung anak niya po na lalaki. Kaya siya po ang nagsabi na mag-o-overnight po ang kanyang nanay. Kaya sabi ko po talagang napakabait po ng ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po sa aking balai, talagang ipinakita po sa inyong mga anak na ang Diyos na napuntahan nyo, naghihimala. Sabi ko po sa kanila, balang araw, makakasama nyo rin po ang inyong mga anak. Sabi ko po sa aking balai, nagpapasalamat po ako. Talagang sabi ko po, sinubukan po kayo ng ating pinakamamahal na Jesus kung gaano po yung pananampalataya niyo po. Sabi ko po, talagang pinagtagumpayan niyo po dahil kung ipinunta po kayo sa hospital, marahil hindi ko po alam kung ano ang nangyari sa iyo. Sabi ko po sa aking balai, kaya napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Jesus. Papasalamat po ako dahil nahihiya po yan na magpasalamat. Ipinapasalamat ko po ang kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Imagine mga minamahal ang karamdaman ng ating beloved nanay na talagang kung ating titignan yung karamdaman ng kanser ay talagang
papunta na yan sa talagang kamatayan, mga minamahal. Ngunit buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran, ang ating beloved nanay nung time na siya ay dumalo, mga minamahal, at talagang nagpabautismo sa tubig sa makapangyarang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved nanay, yung kanyang cancer, mga minamahal. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay, mga minamahal, na buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran dahil ayon sa kanyang pangako, Jeremiah chapter 33 verse 6, na siya ang magdadala, siya ang magbibigay sa lahat ng kagamutan sa lahat ng karamdaman. Amen. Praise the Lord. Ating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, at inaanyayahan po muna ang bawat isa na habang naghahanda po ang ating beloved mga awit, tayong lahat ay tumayo at tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. O kay sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating samahan ang ating mga beloved mga awit sa kanilang awit, papuring awits, alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Man, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I'm so glad to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let you know, just to let you know, just to let you know His love for me. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 And now I'm fully convinced that God really loves me, and even
I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. Praise the Lord. I'm Hallelujah, so hallelujah, glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary. Just to let you know, just to let you know, just to let you know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me. Praise the Lord. And Hallelujah, hallelujah, even hallelujah. though the whole world turned their backs to me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. Praise the Lord. I'm so Hallelujah. glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary. Just to let you know, just to let you know, just to let you know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary. Just to let you know, just to let you know, just to let you know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary. Just to let you know, just to let you know, just to let you know His love for me. His love for me. His love for me. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. And praise the Lord. Tunay napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganoon din sa pag-alala sa mga turut aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Hallelujah. Ako rin po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Pastor. At ako rin po'y bumabati sa ating minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier. Ganon din po sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon. Hallelujah.
at maging sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang hating gabi na po sa inyong lahat. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Advance, happy New Year po sa inyong lahat. Hallelujah. Tunay po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isang taon na grabing pag-iingat at patnubay sa atin ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na talagang magtatapos na naman ang taong ito, minamahal. Hallelujah. At atin na muling tatahakin ng panibagong taon. Ngunit sa taong ito talagang grabe mga pagpapala ng Diyos. Kaya mga Kristiyano talagang grabe magpasalamat at talagang napakaraming dapat ipagpasalamat sa ating buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal, atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid na magpapasalamat. Atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Jenica the Twin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Pastor Lina C. Almeida, sa buong beloved Almeida family, at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila po mga beloved daughter. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa minister ito, mga minamahal, andyan na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka ganitong buwan, minamahal, andyan yung mga pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo kinahabagan upang makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Sa aking buhay, minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po pinagkaluban po ng isang bagong sakyan tricycle, minamahal. Andyan na kami po sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng isang sakyan tricycle, minamahal. Na paghintog ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. Ayun po na aking dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal, Panginoon, sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, ganitong buwan, minamahal, December noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan din po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan noong gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaki ng pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kanya din, minamahal, itong buong taon, minamahal, na aking pinapasalamatan ang pinagkakalupo ng ating pinakamahal na Panginoon sa lahat po ng aking pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa pinansyal, physical, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuriang pasalamat
ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na balakpak para sa buhay na Diyos. Amen. Praise the Lord. Yan na po yung ating pinakamalakas na balakpak, minamahal. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tunay po minamahal na talagang atin talagang ibigay yung pinakamalakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Tunay minamahal talagang alam naman na mahal talagang hindi naman tayo pumapalakpak na mahal sa tao na mahal, kundi ang ating pinapalakpakan yung ating buhay na Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez, pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay napakabuti ng Diyos na mag-ingat manamahal. Talagang tunay dapat talagang grabing pumalakpak tayo ng todo manamahal dahil sa grabing ganyan na ginagawa ng Diyos sa atin. Imagine yung kanyang naranasan manamahal, supposed to be aagawin na sa kanya manamahal yung kanyang tricycle manamahal, yung 155, dahil yan talaga mainit yan manamahal sa mga mata ng talagang mga kawatan manamahal. At lalo na manamahal, yung ligaw na bala manamahal, imagine, malalaglag sa ulunan pa manamahal. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos talagang mag-ingat, manamahal talagang yan ang grabing pagpapala ng mga lingkod ng Diyos. Andyan lagi ang proteksyon, pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay manamahal sa ating mga beloved viewers. Hallelujah. Talagang maglingkod na po kayo sa dakilang Diyos. Huwag kayong umasa lamang minamahal, na manood lamang minamahal. Talagang upang maranasan yung mga grabing pagpapalang ito naming nararanasan minamahal. Pwede po kayong dumalo sa mga malapit na gawain sa inyo ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Tunay na talagang maraming lugar na po na merong gawain minamahal. Talagang grabe, makikita nyo kung gaano magpala ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Jenica the Twin. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda at atin din pong inaalala mga ginito ang turo at aral ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeda. At ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa kanila din pong mga beloved children at sa buong Almeda family po, sa ating pong beloved ordained preacher, and sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved kapatiran, sa ating po mga beloved webcast viewers. Mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah sa kabutihan niya po sa aming buhay. Hallelujah. Mula noon hanggang sa mga oras po na ito. Hallelujah. And sa buong taon po na, hallelujah, nandiyan po ang kanyang pagpatnubay, paggabay, hallelujah, na matatapos na po yung taon na to, ngunit andyan po na patuloy po ang pagpatnubay at paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon po sa bawat isa po sa atin. Right, hallelujah. Amen. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Higit sa lahat po na dito po nakakilala ang aking pong mga beloved parents, hallelujah, sa pamamagitan po ng kanila pong mga karamdaman, hallelujah. Sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Kaya tunay po na kung hindi po sila nakakilala sa banal na gawain ito, hallelujah, ako din po ay hindi ko po, hallelujah, ima-imagine kung ano po yung klase ng aming buhay, hallelujah. Tunay na pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na sa amin pong pagkabata, mga minamahal, talagang nakalakihan na po namin na kung kami po yung magkakasakit, andyan po na nililehans lang po kami ng aking beloved father at nagiging okay na po kami. Growing up po, hindi po kami pinalaki sa pag-inom po ng gamot, hallelujah, ngunit di naman po sa atin binabawal, ngunit tunay na yan po yung aming nakalakihan. Kaya hanggang sa mga oras na to talagang hindi po kami nagtitake ng gamot at andyan po ang kalusugan at
hallelujah, kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Hallelujah. Lord. Bagamat andyan po na sa aming mga magpipinsan, kami po yung mga payat, tunay na kami po yung mga hindi sakitin, sa kahabagan lang po ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon Jesus nung time po na yon. Hallelujah. Hallelujah. Ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hallelujah, na patuloy niya po akong ginagamit bilang isang mga awit. Hallelujah. Tunay na mula pagka-children's choir po, mga minamahal, tunay na kahabagan po na ako po ay nagamit na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Bagamat ako po ay nawala po, hallelujah, nung ako po ay grade 4, nung kami po ay ng aking mga beloved parents po ay nagtrabaho po sa dako ng Maynila. Tunay na andyan po na ako po ay nalayo sa banal na gawain ng 1 taon, mga minamahal. Nung ako po ay grade 4, mga minamahal. That time po, yun na po yung simula, mga minamahal, na hallelujah, nagkaroon po ako ng longing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ngunit nung ako po ay ngunit may layunin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil that time po, mga minamahal, bilang children's choir, after pong umawit kami po ay wala na po sa aming puso yung ginagawa namin, mga minamahal, naglalaro lang po kami. Kaya nung ako po ay nawala po sa pag-awit, nung ako po ay bata, mga minamahal, tunay na mas naglonging po ako sa hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang nalayo po ako, mga minamahal, namimiss ko po ang banal na gawain. Ngunit po nung time po na yan, dyan po ako natuto, mga minamahal, na makipag-usap at manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya, hallelujah, hindi ko po makakalimutan yung unang panalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng time po na yon, hallelujah, na ako po ay iniiwan po ng aking beloved lola po sa bahay po niya, mga minamahal. Nilalak po niya yun sa labas, mga minamahal, at siya po ay magsusugal. At ako po ay maiiwan sa bahay, mga minamahal, dahil po nahihiya po akong magreklamo, mga minamahal, dahil sa aking kabataan po noon, hallelujah. Tunay na dinulog ko po yung aking takot sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na unang panalangin ko po sa Kanya, huwag mo po akong pababayaan. And hanggang sa mga oras po na to, yung aking panalangin po na yan ay lagi ko po rin pong, hallelujah, na nararamdaman na tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na hanggang sa mga oras na ito, sa ilang taon po, mga minamahal ng aking buhay, hallelujah, andyan po ang mga ups and downs, ngunit hallelujah, tunay na hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Pagkamat nandiyan po yung mga pagsubok, suliranin, hallelujah. Lahat po yan ay, hallelujah, pinapagaan dahil nandiyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya kung talagang hindi po namin siya nakilala, napakahirap po, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na mula din po nang ako nandito po sa dako ng San Carlos. Hindi niya po ako pinabayaan. Tunay na nabalik pa nga po, mga minamahal, yung aking joy dito, dahil po ako po ay nakakadalo ng 3 beses sa isang linggo. Nung ako po ay, hallelujah, ako po ay nag-resign po sa aking trabaho sa dako po ng Nueva Ecija. That time po, before po ako mapunta dito, sobra po talaga yung, hindi ko po alam kung ano po yung nangyayari sa akin, mga minamahal. Tuwing tinatanong ko po ang mahal na Panginoon kung bakit parang balisa po ako palagi, hindi po ako okay, mga minamahal. Sa tuwing ako po ay mananaginip, ang pinapakita niya po sa akin, ako po ay nagbabiyahe, may mga dala-dala po akong mga gamit. Kaya sabi ko, siguro talagang kalooban ng ating mahal na Panginoon na dalhin po ako sa dakong ito, hallelujah. Dahil yun po yung lagi kong napapanaginipan, kaya kahit po talagang ayoko po mapunta sa ibang lugar dahil doon na po yung nakasanayan ko, ngunit tunay na wala po tayong magagawa kung ano po ang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya Praise the Lord. ngayon po, hallelujah, sa 5 months na po yata na ako po ay nandito, hindi po ako nagkakamali, hallelujah.
tunay na unti-unti pong pinaparealize sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, kung bakit po ako nandito, mga minamahal, ano pa yung mga dapat kong matutunan, hallelujah. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bago po magtapos yung taon na to, tunay na ako po ay patuloy na tinuturuan, iniingatan, at pinagpapala ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon Jesus, hallelujah. Kaya, hallelujah, hallelujah, talagang tunay na sa Kanya lang po lahat ng kapurihan, hallelujah. Andiyan po ang pag-iingat niya po sa amin sa physical na kalusugan, mga minamahal, sa lahat po ng aming pangailangan, hallelujah. Andiyan po ang Kanyang provision, hindi man po, hallelujah, tunay na instantly, mga minamahal ng mga katugunan, ngunit tunay na tinutugon po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa every time po na ako po ay magtatanong sa Kanya, tunay na andyan na kakausapin ko lang siya, mga minamahal, at ako po ay manghihingi ng message, mga minamahal, mula sa Kanya, tunay na saktong-sakto po yung mga message na binibigay niya po sa akin, at ako po ay nako-comfort sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat po ng papurit, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at bilang karagdagan po ako po ay mag-aalay po ng awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang siyang bukang bibig, pangalan mong laging maririnig. Hanggat mayroong ibig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, Jesus, pagkat mahal kita. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ikaw ang siyang gabay. Ang nais ko sa paglakad ko, ikaw ang kasabay. Lahat sa akin sa'yo ibibigay. Hanggat mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, Jesus, pagkat mahal kita. Hanggat mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, Jesus, pagkat mahal kita. Hanggat mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, Jesus, pagkat mahal kita. Hanggat mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan
kita. Pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. Ang pinakamataas na pagpupurit pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Jenica the Twin sa pinagpalang buhay na patotoo maging sa papuring awit para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tuloy na napakabuti ng ating Diyos. Hallelujah. Ngunit kung ating talagang susundan ang mga bagay na nais ng Diyos sa atin, hallelujah, tiyak na tayo mapapabuti man mahal sa mga plano ng ating dakilang Diyos. Minsan talagang marami tayong mga plano sa buhay, ngunit mas perpekto ang plano ng Diyos para sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ating Diyos hindi magkakamali kailanman. At tunay po minamahal, tuloy-tuloy na po tayo manmahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At sorry po minamahal, aking nabanggit po kanina, kuwan po pala siya, number 5 pa. Ating pong tinatawagan ng ating malampatid, ating beloved brother Jose Padua. Amen, praise the Lord. Sila po magpapasalamat ngayon sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating beloved sister Mirasol de Vera. Amen, praise the Lord. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayong gising na mahal dahil ito yung mga grabing pagpapala inilaan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagsamba, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Right, amen, praise the Lord. At ako Hallelujah. po'y nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Hindi natin kakalimutan ang turot aral na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Gawin din po, nagpapabot din po ng pagbati sa kanilang beloved children, sa lahat po ng mga gawa, beloved elders, sa ating beloved ordained preacher, Bubinir, sa kanilang beloved daughter. Sa inyong mga kapatiran, magandang ating gabi po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako po napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat buong taon, 2023, nandiyan po, paggabay, pag-ingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Nandiyan na ang aming mga kagalingan, sa aming mga karamdaman. Hallelujah. Nandiyan, hindi kayo po pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Minsan may mga problema, mga minamahal, subalit andyan, mga minamahal na tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon, nilulutas ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aming mga problema. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya sa buong taon, sa bawat sa amin. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga biyaya, pagpapala na aming natatanggap. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganoon din po, maraming salamat din po sa ating beloved Pastor Evangelist Estrada Almeida sa kanilang pagpapagal, sa sakripisyo, pag-ayun ng mga minamahal. Tayo po tinuruan kung paano purihin ating pinakamamahal na Jesus, kung paano paglingkuran natin pinakamamahal Jesus, pasalamatan natin pinakamamahal Jesus, at sambahin sa Espiritu katotohanan ating pinakamamahal Jesus. Kaya maraming salamat sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, sa kanilang beloved children, sa kanilang tinuturo sa atin. Kaya maraming salamat po, mga minamahal. Hallelujah. Ganoon din po, minamahal, talagang dito po ako nabago, talagang grabe po, no, hindi pa ako nakakilala, talagang grabe. Diyan po aking mga bisyo na talagang minsan 24 hours na nasa inuman, mga minamahal. Subalit nung aking nakilala ating pinakamamahal na Jesus, nandiyan binago ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagbabago sa aming buhay. Nandiyan talagang minsan, nandiyan hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Jesus, mga masamang salita
aking sabi, mga minamahal, mainitin ang aking ulo, mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Jesus na andyan na ako po'y lubos na binago ng ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na talagang tayo po'y nakasumpong sa tutong gawain, mga minamahal, sapagkat pag nandyan ang ating mga karamdaman, tayo lang po'y manalangin, magsumamo sa ating pinakamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Magpuri sa ating pinakamahal na Jesus. Na hindi natin kailangan ng pumunta sa doktor, hindi natin kailangan gumamit ng gamot. Tayo lang magsisi sa ating pinakamamahal na Jesus. Tayo po'y pinagagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Na tunay po may minamahal. Ganyan, kahirapan namin sa buhay, mga minamahal. Tinuruan tayo kung paano tayo pagpalain ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po may minamahal na talaga ang pagbibigay na tinuturo sa bawat sa ating mga minamahal. Ito po susi ng pagpapala mga minamahal sapagkat grabe po na dati-rati, grabe po aming kahirapan mga minamahal. Hallelujah. Talagang bilang isang peace vendor mga minamahal, talagang nandiyan kahit bumabagyo, talagang bumabahong kami ng ating mga asawa para mamilin aming paninda mga minamahal, hating gabi, 12, tulog na po yung mga kapitbahay mo, pero ikaw, kailangan mong gumising para maghanap buhay. Pero nung kami nakasumpong sa gawain ito, mga minamahal, talagang binigyan kami ng mapayapang buhay, mga minamahal, masaganang buhay na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus na hindi mo na kailangan bumangon ng maaga. Talagang binigyan kami ng pagkakakitaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Binigyan kami ng magandang bahay ng ating pinakamamahal na Jesus. Dati nakatilang po kami sa squatter area. Tagpi-tagpi lang po yung tinitirahan namin. Isang kama lang po. Pero ngayon mga minamahal, nakatilang po kami sa komportabling tirahan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kompleto ang gamit. Kaya thank you so much, Jesus. Yung po yung aking lubos na pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Nandiyan din po na kanyang bawat pag-iingat sa ating mga minamahal. Hallelujah. Bawat mga aksidente, mga minamahal. Sabihin mo lang yung hallelujah, praise the Lord. Nandiyan po. Kayo ay pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, sapagkat ako'y subukan ko minamahal yung tumama sa aking kanang mata mga minamahal ng sulit na bakal mga minamahal. Talagang grabe po mga minamahal. So, kung wala tayo sa katotohanan mga minamahal, talagang wasak yung mata ko mga minamahal. Subalit, totoo po, ang Diyos na ating pinagililing ko ng mga minamahal. Diyan nag-iingat mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tumama yung sulit na baka sa aking mata, mga minamahal. Hallelujah. Naramdaman ko yung kurot. Pero, walang dahilan po lang po, mga minamahal. Walang nangyari, mga minamahal. Na hindi na sugatan na aking mata, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Kaya sa mga biyayang pagpapala na pinakakalob sa amin ng ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin ang ating pinapamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Jose Padua sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na grabe mag-ingat ang ating dakilang Diyos maging sa mga pagpapala. Dahil sabi nga natin, pinakamamahal na Panginoon, come to my those who are heavily laden and I will give you rest. Tunay na kapahingahan, manamahal ang nasumpungan ng ating mahal na kapatid. Hallelujah. Buto makakilala sa ating dakilang Diyos. Talagang pagpapahinga na mahal, ayon nga po sa kanyang patuto. Grabing mahirap na mahal. Dahil yan nga ang gusto ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang tayo'y tulungan na mahal. Kaya nga tayo iniligtas ng ating dakilang Diyos sa grabing kahirapan natin na mahal. Talagang nais ng Diyos na tayo makatamasa ng mga grabing pagpapala. Lalo tigit, buhay na walang hanggan. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
At manatili po tayong gising minamahal, talagang ating pong pagtiyagaan minamahal, talagang grabing pagpapalaya ng ating dakilang Diyos sa mga patutuong inihanda ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal, ginagalang mala Pastor Wilde Shada Almeda. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang si San Pastor Lina C. Almeda. Sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng pastoral workers at sa lahat po ng elders na kapiling po natin ngayon, ako po ay nagpapaabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. At ako po ay bumabati ng Happy New Year po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para muling sariwain at pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa aking buhay. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil sa buong taon mga minamahal. Kulang yung maghapon, mga minamahal, para alalahanin natin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Right, amen. Ma-share ko lamang mga minamahal, isa sa mga pagpapala at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa aming buhay, mga minamahal, na yung aking pangatlong anak, mga minamahal, ay na-aksidente, mga minamahal, na yung Montero, mga minamahal, ay 3 beses na gumulong, mga minamahal. Lahat mga minamahal nang nakakita nung sasakyan na yon at nung nag-imbestiga mga minamahal, dahil taga sa amin lang din yung isa sa mga nag-imbestiga mga minamahal. Laking pagtataka nila talaga mga minamahal na yung sasakyan na yon ay lahat yung sakay nung sasakyang yun mga minamahal ay buhay mga minamahal at pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus Praise the Lord. dahil nga sabi nila, imposible, walang matitirang buhay sa lahat ng sakay na yun dahil sa grabe talagang sira nung sasakyan. Kaya grabe-grabing mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Right, amen. At sa isang bunsong anak ko, mga minamahal na hindi niya nakita, mga minamahal, na may paparating na single na motor, mga minamahal. Bigla siyang tumawid. Ang sabi niya sa akin, wala siyang napansing sasakyan, mga minamahal. Pero sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil ang kanyang natamo, mga minamahal, ay galos lang sa kanyang tuhod dahil nung nahagip siya ng single, mga minamahal, na paluhod siya, mga minamahal. Pero nung nakita ko, mga minamahal, yung kanyang palda, mga minamahal, imposibleng magkaroon ng grasa, mga minamahal, ang dulo nung palda ng aking beloved anak, mga minamahal, kung hindi iyon umano sa may kadena ng motor, mga minamahal. Kaya labis-labis ko ipinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang lahat-lahat ng pag-iingat niya sa aking buong sambahayan, mga minamahal. Ganon din mga minamahal sa inyong abang lingkod, mga minamahal. Pinagpapasalamat ko din sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, taglay-taglay ko, mga minamahal, ang kagalingan na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil nga, mga minamahal, etong taong ito lang, mga minamahal, talagang dumaan ako, mga minamahal, sa talagang grabing panghihina ng aking physical na katawan, mga minamahal, dahil ako ay nagbibleed, mga minamahal, ng halos sa isang buwan, mga minamahal, is 3 weeks akong diretso, mga minamahal, na umabot ako sa punto, mga minamahal, na yung buong white t-shirt, mga minamahal, halos ilang oras lang yun, mga minamahal. Another palit, mga minamahal, na ang nakikita ko na doon, mga minamahal, sa nadugo na lumalabas sa akin is hindi na siya red, mga minamahal. Kulay pink na siya, mga minamahal. Pero hanggang sa mga oras na ito, patuloy akong kinakabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na nakatayo sa inyong harapan, mga minamahal. At labis-labis na kagalingan ang pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ma-share ko lamang muulit, mga minamahal, bilang isang ina, napakasarap sa pakiramdam na kasama mo ang iyong mga anak na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Pero sabi nga, mga minamahal, hindi lahat ng panahon ay ganon.
karamihan sa paglilingkod at pag-ibig ng mga Kristiyano, mga minamahal. May time na lumilipas, lumalamig. Pero napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kabila ng lahat, mga minamahal, ng hirap, ng sakit, na makikita mo na halos unti-unti, isa-isa, na yung marami kayo, na kumpleto kayo, halos nababawasan. Pero labis-labis kong pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na katulad ng isang bata, mga minamahal, na kapag tinaniman mo ng mabuting salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ibabalik at ibabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus yung kalakasan at katatagan na ibinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at patuloy na nanalangin ang lahat ng ina na may mga anak na hindi na nila nakakasama sa paglilingkod. Arating din ang panahon, ibabalik sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Kaya labis-labis ko pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi man karapat-dapat, patuloy namin na marapat at kinakabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus gamitin bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tunay po minamahal na talagang pinagpalang ating mahal na kapatid. Amen. Praise the Lord. Ating beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Mga grabing pag-iingat minamahal. Imagine, 3 beses na umikot-ikot yung Montero minamahal. Durug-durug. Halos di raw kung titignan talagang walang buhay. Ngunit ang ating dakilang Diyos grabe mag-ingat. Dahil lahat ng sakit, grabe, buhay lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na din sa ating buhay, minamahal, talagang normal lang ang mga pagsubok na yan, minamahal. Talagang ang bawat Kristiyano talagang dumaraan sa mga bagay na ganyan. Hallelujah. Talagang nandyan na talagang may mga pagsubok. Ngunit yan ay talagang nagsisilbing pampalakas din sa atin, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod. Hallelujah. Ika nga, sabi nga ng ating beloved assistant pastor na laging pinapaalala na normal lang ang mga pagsubok yan ay talagang pampalakas na natin. Yan ay managsilbing pagpapala din ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At minsan pa mahal habang naghahanda po ang ating beloved adults choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mong aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal.
ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makasabay sa mga makalangit na awitin na dadalhin natin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon.
Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Glory to you, my Lord God! Amen. Praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang ating dakilang Diyos, talagang lagi tayong sinasamahan. Hallelujah. Talagang lagi tayong kinocomfort ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang hindi nagpapabaya kahit kailanman. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na rin po tayo manamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At talagang manatili po tayo laging atento manamahal sa mga pagpapalang ito na pinagkakalob sa atin nating dakilang Diyos. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother John Carlo Rosario. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Mayan Bakuyag. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamagataas na pagpupuri, pagluluwatig, patigila ay sa ating pinakamamahal, Panginoon po lamang. Ako'y napapabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Wilder Stada Almeida, agayon po sa mga aral at turo ang bilang System Pastor Lina si Almeida, agayon po sa buong Almeida family, beloved elders, plus pastoral workers, sa inyo po minamahal kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakalpang Jesus na ako'y nabigyang muli ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakalpang Jesus niya po na ilang araw na lang po ay matatapos na po ang year 2023 niya po na sa patuloy na pagbibigay ng pagkapala po sa amin kaya na hindi namin hinihilin ay binibigay pa rin po niyo ito at higit pa minamahal po na patuloy na pag-iingat niyo po na paggabay, pangingat at magmula sa aking pag-aaral ay hindi ako pinapabayaan. Ako napupuri na papasalamat sa Panginoong Jesus niyo po na way back March 21 ang pinakaranas ng kaso 10 days wala pong kain, wala pong panlasa niyo po na ako'y nanghihina, nanghihilo, minamahal po na sabi ko sa sarili ko na pagkatapos po namin ako'y na-decision na mag-pilot po sa manghilot ko may pila ba o ang aking likod. Minamahal niya po na after ng panghilot, minamahal niya po na yung aking pilay po sa aking likod ay may pilay po. Sabi ko sa likod, bakit ko ito naranasan ko dahil gusto ng pinakalpang Jesus na bumalik po ako sa pagdadalo. Yung minamahal, April 4, 2021, supper po yan, kinagsisisin po puri sa ating pinakalpang Jesus niya po na after preaching yung
trangkaso na 10 days, istang pong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Praise Po the na, Lord. Thank you so at much. atin po ay tumanggap ng baptismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal pang Isus. Yung akin na pilay po sa aking likod ay standing pong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Kaya Amen. lubos-lubos Praise the kayong Lord. pinapasalamatan sa ating pinakamahal pang Isus dahil sa ginawang kagalingan po sa aking buhay. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamahal pang Isus dahil sa patuloy na provide ng pangailangan sa pang-araw-araw niya po na provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya lubos-lubos pinapasalamatan sa ating pinakamahal pang Isus dahil sa hindi kami pinapabayaan, ang ganin din po sa aking pag-aaral. Kaya pagkama di mo dapat ako'y patuloy na kinabagan bilang mga awit kayong ganito lang po. Ang lalang kapuriang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal pang Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mga kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Magpasalamat tayo, mga minamahal, kung tayo po, mga minamahal, ay napapala na o kaya nagkakaroon ng karamdaman, mga minamahal, sapagkat may nais po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kasi ang nais ng mahal na Panginoon sa araw-araw, sa bawat sandali, nagkikipag-ugnayan po tayo. Kung minsan napabayaan po natin, mga minamahal, yung pag-ibig natin sa mahal na Panginoon na hinahanap niya. Kaya dumarating po, mga minamahal, yung mga sabihin na nating paalala ng pag-ibig po yan, mga minamahal. At andyan po ang mahal na Panginoon. At kung nalugod sa iyo, mga minamahal, yung ginagawa mo, mga minamahal, pinapakita mo, mga minamahal, papakumbaba ka, nariyan kagad ng katugunan, mga minamahal. Ayon sa kanyang minagaling, mga minamahal na araw. At tindis po yata, mga minamahal, doon po pinagaling siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat tayo sa mahal na Panginoon sapagkat nakakilala tayo sa mahal na Panginoon katulad ng ating mahal na kapatid. Natutong magpasalamat mga minamahal sapagkat noon, panahon noon, mga minamahal, ni pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Wala pong namumutayo sa ating labi, mga minamahal mo. Nung tayo nakakilala sa katotohanan, binago tayo ng mahal na Panginoon. Natuto tayo magluwalhati, magpuri, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Yung mga biyaya at pagpapahalang tinatanggap natin noon, hindi po natin pamatan sa mahal na Panginoon. Ngayon, nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yun naman kasi ang hinahanap ng mahal na Panginoon, lahat ng mga tao na nilikha niya, magpasalamat sa Kanya. Kaya nga po nilikha niya ang tao, mga minamahal, at ang magandang gawa ng Kanyang kamay na tao pa mga tao, mga minamahal, magpasalamat sa Kanya. Yun po yung hinahanap ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lang sa atin, sa lahat ng tao, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa lahat ng bagay na yan, tuto tayo magpuri, magpasalamat sa ating napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna po akong bumabati. Una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Anon din po, doble paggalang sa ating minamahal. Doble paggalang at respeto sa ating minamahal. Ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya, mga minamahal. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang, apo, mga minamahal. Magandang umaga po. Sa ating mga pastoral workers po, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, katuwang niya po ang kanyang mahal na anak, ating beloved sister Bain, mga minamahal, sa pagpapagal po ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Sa inyo po, ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal, magandang umaga na po, mga minamahal, madaling araw. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ganun din po sa ating mga bisita, kung mayroon po mga minamahal sa ating mga webcast, viewers po, mga Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga followers po natin, magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Bali, patuloy na po tayo, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Mian Bakuyag po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Amaro. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord.
ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako ay Praise nagpapasalamat po at nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeda at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Unang-una po sa lahat, ako'y po nagpapasalamat dahil po ang mahal na Panginoong Hesus, napadpad po ako dito sa Pangasinan at dinala po ako ng beloved mother-in-law ko po. At ayun po ang laking pasasalamat ko po sa kanya at ganun po kasi lumaki po ako sa isang church na simula pagkabata, wala po kaming kabanalan. Sa totoo lang po. Isa din po akong lumaking leader din po sa aming church. Pero sa kahabagan ng mahal na Panginoon, dito ko lang po naranasan ang lahat ng pagluha sa pagpupuri at pagsuot ng kabanalan. Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Yes, Jesus. At ganoon na din po na ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus dahil hindi niya po kami pinabayaan ang aking beloved son po dahil sa nakaraang Friday po, may kapatiran po na nagsabi sa akin na, Sister, pwede ka bang magpatotoo? Ang sabi ko po, pwede po ba next year na lang po? Pero ang sabi niya, pwede po ba next? Sabi niya, next year na lang po, sabi ko. Pero hindi ko po inaasahan na meron po, nagkalagnat po ang aking beloved son at saka naisip ko po na heto na siguro yung pagtanggi ko sa mahal na Panginoon sa kanyang tawag, sabi ko po. Kaya sabi ko po kanina sa beloved mother, loko po na sabi ko, Mama, paano po pagtawagin po nila ulit ako na magpatotoo? Gusto ko na din po magpatotoo dahil kinahabagan po ng mahal na Panginoon ang aking beloved son. Dahil ako'y pinagpurit nagsisi at kanyang pinagaling ang aking beloved son. At ganun din po ang aking pasasalamat. Dahil po binigyan ako ng pagkakataon po na magpapasalamat hanggang sa matapos po ang 2023. At ito lang po ang aking pinapasalamat sa Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay sa pinagpalang buhay na patutuo ng ating mahal na kapatid. Praise the Lord po. Ganyan po mga minamahal. Kung tayo po ay wala sa katotohanan talaga mga minamahal, ay hindi po natin naunawaan mga minamahal yung kabanalan mga minamahal. Kaya nagsusot po tayo mga minamahal na hindi po kaaya-aya sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lalo na po sa mga kababaihan mga minamahal na sila po mga minamahal ang ginagamit ng kaaway sa mga hindi pa naglilingkod mga minamahal upang mga kabinataan, mga kalalakihan magkasala. Totoo po yan mga minamahal. Kaya mapalad po ang ating mahal na kapatid, nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, natutong magsuot ng kabanalan, mga minamahal. O kaya nga yung mga anak ng Diyos, ng mga sister po natin, mga kung titignan mo talagang mabiblis ka. Wala kang pagnanasa, mga minamahal na mararamdaman. Kasi tayo rin po, mga minampuso't isipan natin, mga kalalakihan, binanal na rin po ng mahal na Panginoon. Kaya ang tingin po natin sa mga kababaihan, mga minamahal na mahabang mga, ayan po, yung mga nakasuot na may kabanalan, talaga pong pinupuri natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat siya po ang nagbabago mga minamahal. Nagpapagaling na ating karamdaman, mga minamahal. Natuto tayo magpasalamat sa lahat ng bagay, mga minamahal. Na napakapalad po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal na andun po, galak po siya magpatutuo, mga minamahal, sapagkat na tanggap niya po yung biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother John Amaro po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati,
pagdadakila at papasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. At ganoon din po sa di mga lilimutang gininto ang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved pastoral workers, elders, nakapiling natin ngayon sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Vines Nier, at sa inyo po, mga beloved ko po mga patiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. At ako po ay bumabati ng advance Happy New Year po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. There is so much, there is Jesus. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na binigyan ako ng pagkakataon upang luwalhatiin siya, pasalamatan siya sa kanyang mga kamangha-manghang ginawa sa aking buhay, sa mga paalala at mga himala. Hallelujah, praise the Lord. Ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na bago po magtapos ang taong itong year 2023, ay labis po akong nagpapasalamat ng walang pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng mga biyaya at mga pagpapala, hallelujah, at mga, hallelujah, himala na ginawa niya sa aking buhay. Amen. Hallelujah. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus na, hallelujah, hanggang ngayon, ako'y tinulungan niya, kinahabagan niya, dinugtungan niya pa aking buhay. Nung, hallelujah, bagong dating ako galing sa ibang bansa, nung March 5, 2020, mga minamahal, na, hallelujah, hindi po nagtagal, nag-lockdown na noon mga minamahal, at hallelujah, nagkaroon po ako ng positive 3 na diabetes ng mga minamahal. At hanggang sa humantong na grabe po ang bagsak sa aking pisikal na pangatawan, at ganun din po, hallelujah, lumabo na rin po ang aking paningin. Kaya ang ginawa ko lamang po ng mga minamahal, tumawag dito sa ating pastoral house at humingi ng backup prayer. At hallelujah, ang sabi sa akin na ating beloved ordained preacher na mag-ayuno ako ng 5 days. Ngunit hindi ko po magawa ang mag-ayuno ng absolute na 5 days, mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, isang araw pa lang aking naayuno mga minamahal at sinabi sa akin ng doktor na after 1 week, babalik ako doon sa hospital para i-laboratory uli mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. So napadalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Hallelujah. Nung pagbalik ko doon, grabe po ang himala na ginawa sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking buhay. Naging normal na po yung result ng aking hallelujah, blood sugar, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. At binalik po niya ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus yung aking hallelujah, normal na paningin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Hindi po nagamit yung aking salamin, mga minamahal. Kaya grabe po ang himala at pagpapalang pinagkaloob sa atin na ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay. At hallelujah, nung hallelujah, COVID-19, mga minamahal, hindi rin po ako na-exempted doon, mga minamahal. Yun po ang, hallelujah. Pag maalala ko yun, mga minamahal, hindi ko mapigilang tumulo aking luha dahil hanggang sa humantong na isinuko ko na yung aking buhay sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nagmamakaawa na akong kunin ang aking buhay noon, mga minamahal, dahil sa habol-habol ko na po ang aking hininga. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa unang panalangin nating mahal Pastor Will Estrada Almeda, ako ay kanyang, hallelujah, tinulungan, kinahabagan, dinugtungan pa aking buhay. Hallelujah, nakapiling niyo pa ako. Hallelujah, sa panahong ito. Kaya, labis po ang aking pagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa kanyang pag-iingat, sa aking pagtrabaho doon sa ibang bansa at naging dito, mga minamahal, at higit sa lahat, pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hanggang ngayon
kapiling niyo pa ako, hallelujah, na Amen. maglilingkod Praise the at Lord. magpupuri Praise sa ating the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hallelujah, grabe po ang pagpapala, hallelujah. Grabe nga mga himala na ginawa niya sa aking buhay, sa pag-iingat niya sa akin, sa aking beloved wife at beloved son. At pinapasalamatan ko po, hallelujah, ang lahat ng mga pagpapala na yan, hallelujah, sa mga darating pang magpapapala, hallelujah. Yan ay pasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At bago po ako magtapos, ako po ay mag-alay ng papuring awitin sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord, praise the Hesus. Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord, praise the Lord. There's so much through Jesus. Praise the Lord. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Amen. Praise the Lord. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Amen. Praise the Lord. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok man ay nasa'kin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Amen. Praise the Lord. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa'kin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa'kin, pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid. Basta lagi nating alalahanin, mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo binibigyan ng pagsubok, mabigat man ito o hindi, mga minamahal. Kilala po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
hindi tayo binigyan ng pagsubok ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na hindi po natin makakayanan. Tandaan po natin yan, mga minamahal. Kung tayo ay nagdadalamhati, ganon din ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo lumuluha din ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sapagkat mayroon pong hinahanap sa atin, mga minamahal, yung unang pag-ibig natin, mga minamahal. Kaya minsan napapalalanan tayo na mabigat o mga pagsubok ito, mga minamahal. Kaya tayo po'y magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mabuti man ito masama, mga minamahal. Alam nito, itong buhay natin, mga minamahal, sabi nga po ng banal na kasulatan, bago itinatag ang sanlibutan, tayo ay nanyuhan na ng ating pinakamamahal na Panginoon sa sinapupunan ng ating mga magulang sa mga magulang po natin, mga minamahal. At sa tamang panahon, yung pagkatawag sa atin, mga minamahal, yung mga nagdaang araw, mga taon, mga minamahal, ano man mangyari, mga minamahal, nahulog ka o nadisgrasya ka man, usang marami kang dinaanan na panganib, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon nariyan palagi sa iyo, mula nung hindi ka pa nakakilala, mga minamahal, sapagkat hinirang ka nga ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, at dumating yung panahon, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, ayun na po, mga minamahal. Nagkaroon siya ng karamdaman, yun na po, mga minamahal, na binigay niya na po, mga minamahal. Kailangan niya na po lumapit sa mahal na Panginoon. Paalala po ng ating pinakamamahal, o tinawag ka na ng mahal na Panginoon upang maglingkod sa Kanya, mga minamahal. At dito po, may paalala po ang ating pinakamamahal na Panginoon kasi magtatapos na po ang taon, mga minamahal. Sa ating mga minamahal na kapatid, pakinggan niyo po ito, mga minamahal. Napakahalaga po nito, mga minamahal. Dito po sa unang 1:5, ganito po ang sinasabi, mga minamahal. Doon po sa mga hindi nagpapatutuo, mga minamahal. Huwag po masasaktan dahil hinahanap po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ito, mga minamahal. Dito po sa talatang 10, ang mananampalataya sa anak ng Diyos ay may patutuo sa Kanya. At ang hindi nananampalataya sa Diyos ay ginagawang isang sinungaling ang Diyos, sapagkat hindi sumasampalataya sa patutuo na ibinigay ng Diyos tungkol sa Kanyang anak. Dito po nalulungkot ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ulitin po natin ito. Ang mananampalataya sa anak ng Diyos ay may patutuo sa Kanya. Ito po, bigyan po natin ng halaga. Magbabalik na po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga hindi pa po nagpapatukuling po ito, mga minamahal. Kaya po hindi tayo nakakapagpatutuo sa ating mga minamahal na kapwa, ating mga mahal sa buhay na iba, yung ating kapwa, kababayan, mga kapitbahay. Dahil nga po sa salitang ito, mga minamahal, wika po ito, mga minamahal, magbabalik ng mahal na panahanapin po sa ating pagharap natin sa mahal na Panginoon. Kung tayo po, mga minamahal, ay yung patutuo, mga hinahanap po. Lahat po tayo kinakailangan po magpatutuo, mga minamahal. Biblical po nakalagay dito, mga minamahal, nahanap ng Diyos ang patutuo ng bawat Kanyang anak, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po sa susunod po na pagkakatulad po nitong overnight, mahaba po yung panahon natin. Yung mga hindi po nagpapatug, dapat sila pong mauna, mga minamahal. At tunay po na makukumplito po ang biyaya, kagalakan, mga minamahal. Higit sa lahat yung hinahanap niya para sa iyo, para sa kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ay nilaon po sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Abilina Rosario po, mga minamahal. First the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved Brother Mark Rolin Dumalanta. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabo ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal na at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di nalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong ng beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa iyo rin kapatiran, dati ang baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpapuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus talaga. May pahayag ko naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong
Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po, pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, praise the Lord. Maghapon po yan talagang napakasakit ng aking ulo. Ngunit nung na-switch ko po yung television namin, talagang nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hinanap po namin ang gawain ito, talagang natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain, talaga nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulistan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking mahal na mga anak talagang nung malilit pa sila, talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Hallelujah, praise the Lord. Hindi ko po alam kung saan ko po rin po sila dadalhin. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung nandito na po kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin nating beloved Evangelist Will de Estrada Almeida, talagang yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung pananakit ng ulo ko mula noon hanggang sa mga oras na ito ay talagang hindi na po sinusumpong, busang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan palagi ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi nagpapabaya sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, dahil buong isang taon ay nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-iingat po sa amin. Kaya hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuri pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Abilina Rosario sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Kapag naglingkod sa ating dakilang Diyos, amen. Tang na maginhawa, amen. Giginhawa yung ating pong katawan, mga minamahal. Hindi lang katawan, mga minamahal, amen. Yung mga sa mga physical, material, higit sa lahat sa spiritual, mga minamahal, amen. Ating beloved kapatid, sabi nga po, laging nagkakasakit, amen. Maging yung kanyang mga loved ones, amen. Lagi nagkakasakit, subalit nang sila maglingkod na ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, amen. Kahabagan lamang na ating dakilang Diyos sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will de Estrada Almeida, sabi ng ating beloved kapatid, at tuwing sila nagkakaroon ng karamdaman, amen, nagpupuri lamang sa ating dakilang Diyos, amen. Laging humihingi ng tawad, nagpapakumbaba, nagsisisi, at sa isang iglap, mga minamahal, amen, nandyan na po ang kagalingan sa kanilang magkaramdaman, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Kahit hindi po tayo magsisisi, walang pagsisisihan, mga minamahal, amen. Bagkus kagalakan, amen, na tayo po ay kinahabagan ng ating dakilang Diyos. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait,
na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? Ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Willie Stradal Meda, the end-time prophet of our loving God. Lagi po nating inaalala po, mga minamahal. Amen? Ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family. Amen? Sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling po, sa ating mga beloved pastoral worker, sa pangasiwa na ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunya, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, amen? Sa ating pong beloved preacher, praise the Lord. Sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live stream and YouTube channel, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat, amen? At advance happy New Year po sa ating lahat, amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Lahat tayo nagnanais ng prosperous, mga minamahal. Amen. Yung talagang yung ating bagong taon, talagang gusto natin, talagang tayo pinagpala, mga minamahal. Amen. Kung nais natin, mga minamahal, maganda ang pasok ng ating pong bagong taon. Amen. Talagang magsikap ang bawat isa, mga minamahal. Amen. Na huwag pong makatulog, mga minamahal. Amen. Pag tayo po, mga minamahal, amen, malapit na ang pagpapalit ng taon, mga minamahal. Amen. Kailangan baguhin na po natin, mga minamahal. Talagang magsikap ang bawat isa. Amen. Na huwag pong matulog, mga minamahal. Amen. Idlip. Subalit yung diretsong pagtulog, mga minamahal. Amen. Ay iwasan natin, mga minamahal. Amen. Kapagkat kung tayo po ay matutulog din lamang, para na rin nating inilipat yung ating higaan dito po sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Tayo po ay nagpupuyat. Amen. Sa pagpupuyat talagang merong sakripisyo, mga minamahal. Amen. Extreme sacrifice, sabi nga po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, pagpapala. Amen. Pagpapalain tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi yung ating katabi. Hayaan natin siyang matulog, mga minamahal. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, amen, kanya-kanya tayo ng kaligtasan, mga minamahal. Amen. Kanya-kanya po, mga minamahal. Amen. Hindi tayo maililigtas ng ating pong mainit na naglilingkod na kapatid. Amen. Hindi tayo maililigtas kung sino man sa ating mga miyembro ng pamilya ang mainit na naglilingkod, kaibigan, kung sino pa man, sapagkat individual, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po muna tumayo, ating awitan, ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ating pong ipagpag muna yung ating pong inaantok na diwa. Amen. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. Healing in the name, amen. Healing in the name, healing in the name of my Lord. Healing in the name, healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power,
the land. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Talagang magsikap ang bawat isa, amen, na talagang manatiling gising mga minamahal, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po yung magpatuloy sa ating pong pakikinig na mga pinagpalat buhay na patotoo, praise the Lord. At kung nakahanda na po ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay mong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganoon din po sa mga malilimutang aral at ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay bumabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Una ko pong pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus ay ang pag-iingat at paggabay niya po sa bawat sa ating na makarating na malawalhati at ligtas dito sa banal na gawa natin pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko din po sa inyo mga minamahal nung 5 years old po ako ay 2 beses po ako na-confine sa ospital dahil sa pananakit po ng aking tiyan. Ako po ay ultrasound at laboratory test. Negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng habag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At nagpag-back up prayer din po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa ospital upang ako ilihans at sa kabagan na ating pinamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin na ating beloved minamahal at ginaganang ng pastor. Ako pa ay pinagaling ng ating pinamamahal Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Jesus sa kagalingan na pinagkalam niyo po sa akin. Nung bata po ako po ay makaramdamang asma at sa tuwing inatake po ako ng aking karamdamang asma ay inatake po ng aking karamdamang asma ay pinapacheck up po ako ng aking mahal na ina at halos lahat ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami ay nakakilala sa gawang ito at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakalam niya sa amin magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papuri at pasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta sa kanyang pinagpalang buhay na patutuo. Amen. Ating beloved kapatid, pinagaling sa kanyang asma. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen. Yung asma, hindi po basta-bastang karamdaman yan, mga minamahal. Amen. Maaring yan ay magpahirap sa isang tao kung merong siyang asma. Amen. Hindi siya makakilos.
Amen. Hindi siya makagawa ng mga mabibigat na gawain, mga minamahal. Amen. Maging sa pag-aaral, apektado lahat. Amen. Subalit napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Nariyan lagi ang pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya't kung tayo po, mga minamahal, amen, ay pinili ng ating dakilang Diyos. Amen. Automatic lahat ng ating pong mga karamdaman, suliranin sa buhay, yan po ay aalisin ng ating pong pinakamamalaking Jesus. At nariyan lagi ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. Lalong-lalo na ngayon, mga minamahal. Amen. Magpapalit na ng taon. Amen. Kahit sabihin pa, bawal magpaputok. Amen. Ang pinapaputok, mga minamahal, yung talagang minsan kalibre 45, mga minamahal. Amen. Mga ligaw na bala, mga minamahal. Amen. Subalit, nandyan pa rin ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kahit gaanong pag-iingat ng isang tao, kung walang pag-iingat ng mahal na Panginoon. Amen. Useless ang pag-iingat ng tao kung walang Diyos na nag-iingat sa Kanya. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Diyos, kaya tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat mismo ang Diyos na pumili sa atin ang nag-iingat sa atin. Amen. At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patutuo. Praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Jemima Binitis. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Brother June Sabangan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeda. Nagpapaabot din po ako ng pagbati sa buong Almeda family, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po or datihan, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling sa oras na ito, sa ating pong live webcast viewers, sa inyo pong lahat mga minamahal, ako po'y nagpapaabot po na isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon po na muli po niyang ipinagkalob sa akin na muli ko pong mapasalamatan lahat po ng mga kamahal at kabutihan na ginawa niya po sa aking buhay mula po nung makilala ko po siya. Andyan po mga minamahal na lubos ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan na matatapos na naman po ang taong ito, ngunit andyan na ang patuloy kalakasan, pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa buong taon talagang hindi niya po kami pinabayaan sa bawat araw. Andyan ang paggabay ng mahal na Panginoong Hesus na lagi niya po pinuprovide amin po pang araw-araw na pangangailangan. Labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Akin din pong alalahanin mga minamahal nung hindi ko pa po nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pong banal na gawain. Andyan po na isa rin po ako noon mga minamahal na may karamdaman po na asthma. Mula po sanggol pa lamang po ako hanggang mag-high school po ako. Meron po ako karamdaman na asthma na talagang labis po ang pagpapahirap sa akin mga minamahal na yun pa po yung nagiging dahilan po ng madalas po na pagliban ko po sa klase. Andiyan na sa murang edad po mga minamahal, andiyan na naghahangad din po ng kagalingan. Andiyan po na umaasa po kami sa mga nire-reseta po ng mga doktor. Andiyan na gagaling po ngunit sa susunod po ng mga araw. Andiyan na babalik na naman po ulit. Ganun po na paulit-ulit hanggang po sa nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pong banal na gawain. Andiyan na napakinggan ko po na meron po pala pwede magpagaling po sa amin pong karamdaman. Andiyan po na sinubukan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpatuloy po ako sa pagdalo at tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa una dalangin po nating minamahal, ginagalang mahal Pastor Wilde Estrada Almeda, hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko pong asma. Ito na po pala lubusan na pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa katunayan po yung noon po gamit ko pong nebulizer hanggang sa mga oras po na noon.
hindi ko na po ulit yan nagagamit ni hawakan. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Lord. Panginoon sa Hallelujah. kagalingan po na ipinagkaloob niya po sa akin. Ako man din po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan na totoo po na ang pagbibigay siyang susi po ng pagpapala. Amen. Andyan po na maalala ko po, mami, na mahal nung estudyante pa lamang po ako noon, mami, na mahal, 4th year po ako noon. Diyan po na part po ng requirement po namin bilang graduating na magkaroon po ng internship, mga minamahalan. Diyan po na nag-try po ako mag-apply sa online, mga minamahal. Kami po mga magkakaklase before po enrollment. Diyan po mga minamahal na yung mga ina-applyan po namin, talaga hindi ko po inaasahan na bawat a-applyan ko, mga minamahal, kahit nakapagpasa na po ako ng CV, na-interview na po ako, ngunit talagang right after po na na-interview ako, andyan na nag-email po sila, sinasabi nila na hindi daw po ako tanggap. Alam niyo po, mami, na mahal bilang isang tao, talagang nalulungkot po ako dahil yung mga kaklase ko talagang isa-isa po silang natatanggap. Ngunit inyong ang paglingkod talagang ni isa po sa mga in-applyan, talagang hindi po ako tinatanggap. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa mga oras po na yun, talagang hindi niya po ako iniwanan. Andyan po na yung pinaisip po niya na yung mga rejections po na natatanggap ko, andyan na nagdadirect lamang po yun sa akin sa mas greater po na plano ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko po inaasahan, mami, na mahal nung time po na magpapa-enroll na po ako. Yung din po namin, sabi niya, yung mga wala pa daw po napapasokan daw po na internship is ipapasa niya daw po sa mga company daw po na mga kakilala niya. Alam niyo po, mami, na mahal, sa mga oras na yun, bagamat isa po yung CV ko sana sama doon, na hindi na po ako humaas na matatanggap po inyong abang likod dahil napakarami po ng CV po na ipinasa po nila at sa batch po namin talagang, kung tutusin talaga, mas marami pa pong magagaling sa akin. Ngunit, andyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanya pong pagpapala po sa akin na hindi ko po na-expect dahil morning po nag-send yung dean po namin and afternoon po no, nag-reply na po yung mga company po na pinagpasahan po niya sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus. Hindi ko po inaasahan. Andyan po na nung nag-reply na po yung company, andyan na pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon. Isa po yung pangalan ko sana sabi niya na tatanggapin daw po nila for internship. Kahit lubos ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Nung oras po na yan talagang na-realize ko, pinaintindi ng mahal na Panginoon Jesus kung bakit yung mga ina-applyan ko noon, hindi po ako natanggap. Yung po pala, may mas malaking plano pa po pala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan din po, mami, na mahal na kala ko po magiging smooth na po yung process. Andiyan na, naghintay po kami ng ilang weeks po nun, mami, na mahal. Nagdaan po ang November, December. Andiyan, hindi pa po kami nababalikan. Andiyan, nag-aalangan na po kami kasi sobrang delay na po yung start po ng internship po namin. Yung mga kabatch po namin, matatapos na nila yung first month nila, pero kami andiyan na naghihintay pa rin po ng balita. Andiyan na, bilang tao talagang nag-aalala, ngunit sa aking pong pagdaloan siya na pinapaisip na mahal na Panginoon na patuloy na magtiwala lamang sa mahal na Panginoon Jesus dahil mahal na Panginoon magkakalob ng ating mga pinapanalangin. Alam niyo po, minamahal, habang naghihintay po ako ng tawag po nila sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, nakakadalo po ako sa ating pong banal na gawain ng 3 times a week. Nakakadalo din po ako ng Bible study sa kahabagan ng mahal na Panginoon. At hindi ko po inaasahan, minamahal, na araw po ng Martes, doon po mismo sa Bible study po sa dako pa po ng Barangay Tibag. And dyan di ko po na-expect na makaka-receive po ako ng call. Call po galing po pala yun sa HR po ng company. And dyan nag-confirm po siya na mag-proceed na daw po kami sa internship namin. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan, minamahal hanggang sa natapos ko na po yung internship ko po doon. At
no, before na po ng graduation namin, andyan na yung mga kasama ko po na natanggap po doon bilang interns. Andyan na isa-isa na po silang natatawagan, mami, na mahal na absorb na sila. Andyan na na-offer na po silang trabaho. Inyong abang likod talagang ako po yung hindi pa po natatawagan. Andyan, mami, na mahal na nung una talagang nalulungkot po ako, ngunit salamat sa mahal na Panginoon sa comfort na pinaparamdam po niya sa akin. Andiyan sabi ko, mahal na Panginoon, kung hindi mo po kalooban, huwag mo pong ipagkakaloob sa akin. Alam niyo po, mami, na mahal, nagdaan pa po yung ilang months po nun. Hanggang po sa, nagkaroon po tayo ng anniversary po sa dako po ng kulyon, mami, na mahal. Sa oras po na yun, mami, na mahal, sa school po namin, may gaganapin po dapat doon na job fair bilang graduating student dahil hindi pa nga po ako natatawagan. Talagang gustong-gusto ko pong maka-attend po doon dahil malaking chance po yun na malaking chance bilang graduating na baka makahanap po ako ng trabaho doon. Ngunit hindi po yung pinahintulutan ng mahal na Panginoon. Andiyan na natuloy po kami sa dako po ng kulyon sa kahabagan naman po ng mahal na Panginoon. Hindi ko po inaasahan, mami, na mahal na talagang before the day po kami na babiyahe, naka-receive po ako ng unexpected call po. Galing po dun sa manager po namin dun po sa pinag-internshipan ko. Andiyan na nangangamusta po siya, mami, na mahal, at hindi ko po inaasahan na mag-aalok po siya ng trabaho. Hallelujah. Andiyan na, sabi ko po noon sa mahal na Panginoon, nung hindi ko po na-attendan yung job fair, sabi ko, mahal na Panginoon, okay lang, alam ko ikaw magkakalob ng trabaho sa akin. At grabe po yung pagpapala na ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Bagamat po nung hindi pa po talaga ako officially na nakakagraduate, andiyan na yung trabaho ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat hindi karapat-dapat, andiyan na talagang grabe po magpala at pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay na akin po napatunayan sa pagbibigay dyan at tunay na susi po ng pagpapala ang ginawa ng mahal na Panginoon Jesus na yung trabaho yung siyang humana po sa akin, kaya labis ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Dyan din po, mami, na mahal, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus dahil tinuturuan niya po tayo na magbigay, magtapat po sa kanyang banal na gawain. Alam niyo po, mami, na mahal, hindi po sa pagtataas po sa aking sarili, ngunit talagang nais ko lamang dakhilain ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Supposedly po yung pang 6 months ko po is next year pa po. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, ngayong taon, nandiyan na napagkaloban po ng early regularization. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala na patuloy niya po pinagkakalob sa amin. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus. Sa bawat araw talagang lagi niya pong ipinoprovide yung aming pong pang-araw-araw po na pangangailangan, yung pag-iingat ng mahal na Panginoon Jesus, laging nariyan sa akin at sa aking pong buong pamilya. Bagamat andyan na malayo po ako sa kanila, ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus na lagi po siyang nandyan para sa amin, na gumagabay po, patnubay po sa amin. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapala na patuloy niya pong ibinubuhos, ipinagkakalob po sa amin, sa mga pagpapalang material, physical, financial, lalo na higit ang pagpapalang spiritual. At bago po ako magtapos, nais po namin mag-alay ng papuring awitin sa ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon Jesus. Sabay po nating palakpakan, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus.
my job, wondering what to do. I know I should be working, but I'm thinking of you. Just when I feel this crazy world is gonna bring me down, that's when your smile comes around. Ooh, I love the way you hold me by my side. You'll always be a take each and every day, make it specially in some way. I love the way you hold me in your arms. You'll always be a take each and every day, make it special in some way. I love you, love the words in my brain can't express. I can't imagine even loving you less. Lord, I love the way you hold me. Oh, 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 I love the way you hold me. Took my day and you flip it around. How that's how the way you put my feet on the ground. Forever in my heart, always on my mind. It's crazy how I think about you all of the time. And just when I think about to figure you out, you make me wanna sing and shout. I love the way you hold me by my side. You'll always be a take each and every day, make it special in some way. I love the way you hold me in your arms. You'll always be a take each and every day, make it special in some way. I love you when the words in my brain can't express. I can't imagine even loving you less. Lord, I love the way you hold me. Oh, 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 I love the way you hold me. Oh, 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 I'm so grateful and thankful for all you've done. Wish I could tell you in a short story. Oh, all I have is my voice and this guitar. You have my heart. I love the way you hold me by my side. You'll always be a take each and every day, make it special in some way. I love the way you hold me in your arms. You'll always be a take each and every day, every day, every day. I love the way you hold me by my side. You'll always be a take each and every day. I love the way you hold me in your arms. You'll always be a take each and every day, make it special in some way. I love you that the words in my brain can't express. I can't imagine even loving you less. Lord, I love the way you hold me. Oh, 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 I love the way you hold me. Oh, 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 I love the way you hold me. Sa libong buhay, hindi pagkakalit, lahat sa'yo'y ibibigay. Kayo'y pangasa'kin, nag-iisang taglay, ilalaan bawat saglit upang ibigin ka nang walang humpay. Ng dagat na hindi napapagal sa pag-aalon, puso ko ay sa'yo'y magmamahal.
Nandito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, paglalahati tayo sa ating pinakamamahal na Penispulan. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. God bless po sa ating pong beloved sister Jemima Benitez sa kanyang pinagpala, buhay na patotoo, maging sa papuring awitin. Amen. Na inalay po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At bago po tayo magpatuloy, atin po munang ipag-pray, panalangin yung ating pong coffee break, mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Jesus. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. O hallelujah. Malapayang Jesus, basbasan mo po, hallelujah, pagpalain ang aming pong pagsasalusaluhang coffee break, magsilbing panggising sa aming pong mga inaantok na diwa, malapayang Jesus. Ibalik mo po ng billion-trillion times, magpapalang ito. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna eat our feet and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to celebrate Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to them, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into
praise the Lord. Pumalakpak po tayo muli ng mga lakas mga minamahal. Ating palakpakan ng malakas ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa ating pong mga minamahal mga kapatid na hindi pa po nakapagpasalamat. Amen. Hindi pa po nakapatutuo. Amen. Mangilan-ngilan na lamang po ang natitira po dito sa listahan po mga minamahal. Amen. Mga nais magpasalamat, mga minamahal, magpalista po tayo mga minamahal. Amen. Magpapalain po tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At talagang sikapin po natin huwag matulog mga minamahal. Amen. Itong ating overnight prayer mga minamahal, ito na po yung huling overnight ng 2023 mga minamahal. Amen. Next week, mga minamahal, 2024 na po. Amen. Kabaga ng ating dakilang Diyos. Kung tayo matutulog ng mga minamahal, asahan po maging 2024, walang pagbabago, mga minamahal. Amen? Tulog ngayon, pagdating 2024, ganun pa rin, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kaya tulog din ang pagpapala, mga minamahal. Amen? Tulog din, mga minamahal, sapagkat tulog ang yung tatanggap sana ng pagpapala, tulog, kaya tulog din yung pagpapala, mga minamahal. Amen. Hindi aabot sa atin. Amen. Imbis maging sagana yung bagong taon natin, mga minamahal. Amen. Walang pagbabago. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at tayo na po ay magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldestrada Almeida. At ganoon din po sa di malimutang araw, turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man at datihan. Ako'y bumabati ng mga magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa isang taon muli na nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na karamay-ramay ko sa lungkot man o ligaya. Nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kasaganaan man at kahirapan. Nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na laging umaantabay sa buong taon. Single squad, please prepare. At sa aking karamdaman, nandyan din ang pinakamamahal na Panginoon na siya ang nagpagaling sa akin. Hindi ako maabot ng ganito kung wala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung hindi ko siya nakilala sa gawain na to, na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya walang dahilan upang tayo hindi magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon ng buong taon na nandyan lagi ang ating pinamamahal na Panginoon na tayo laging manalangin sa susunod na taon kung ano yung pagsusumikap natin ngayong paglilingkod sa Kanya, lalo natin pagbutihin at ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung dati-rati nandyan tayo ay hindi dumadalo ng 3 beses, tayo ay magsumikap muli na magdumalo sa ating banal na gawain upang paborihan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kailangan po nating ipalakpak yung ating kamay upang magising, mga minamahal, yung ating mga diwa at yung ating palakpak, mga minamahal. Amen. Para po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang pagpalakpak, isang uri ng pagpupuri, mga minamahal. Amen. Kapag tayo pumapalakpak, pinapapurihan natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po yung mga tumatayo sa banal na pulpito ng ating dakilang Diyos. Amen. At
yan po, mga minamahal, ay tayo rin po ang makikinabang, mga minamahal. Amen? At habang naghahanda po, mga minamahal, ang ating po mga pinagpalang mga awit, tayo po tumayo, ating awitan, ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Ating pong samahan mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Youth and Singles Choir. Praise the Lord. the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Bisa na pa natin palagpakan ng ating malang Panginoon. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you so much, Jesus. Hallelujah. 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 Praises to your name. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 For your name is great and greatly to be praised. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
is great and greatly to be praised. For your name is great and greatly to be praised. Praise the Lord. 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 Thank you so much, Jesus. Thank you so much, praise God. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Amen. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, yan ang kayamanan ng mga anak ng Diyos. Amen. At yan po, mga minamahal, ay hindi binibigay sa lahat. Yan po yan, mga minamahal. Yung pagkilos ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, hindi lahat binibigyan yan. Amen. Yan lamang pinagpala at pinili ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po ituloy po, mga minamahal. At sa bago po lahat, sa maintulutan po ng ating pong beloved preacher, ako'y bumabati sa magandang umaga na po sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung aming pong welcome sa ating pong magdamagang pananalangin ng ating overnight prayer dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Magising na po tayo. Grabe yung mga pagpapala na yung ating natatanggap. Amen. Kaya dapat, mga minamahal, ay ang mga anak ng Diyos gising na sa oras na ito. Kung kagabi medyo nakatulog tayo, nakaidlip, normal lang yun dahil talagang nagpupuyat kasi tayo. But let us prepare for the hearing the Word of God. Napakahalaga nun, mga minamahal. At of course, sa ating pong sa bawat pagpupuri ay ating pong mapakinggan lahat at may bigay ang ating pasalamat sa ating Diyos na buhay. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Well de Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. We cherish the blessed the memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers po, magandang umaga. Sa ating mga beloved elders na kasama natin yon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At atin na po pinaganda at mga sumusunod natin po, mga minamahal kapatid. Meron na lamang po tayong 4. Kung mayroon pa pong gustong humabol ay magpalista lamang po kayo sa ating pong beloved sisters information. Ating pong pinaganda ating mga kapatid, beloved nanay Nida Bakuyag at ating pong beloved brother Arman Rondilios, ating beloved sister Kevin Mondacruz, ang ating pong beloved brother Romel Morante. Sila na lang po, mga minamahal, ang natitira ko. At kung mayroon medyo mahaba-haba pa po yung ating oras, kung mayroon pa pong gustong magpasalamat ay tandaan niyo, mga minamahal, huling overnight natin to sa 2023. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Napakaganda magpasalamat talaga, mga minamahal, for the blessings that we receive. Amen. At kung hindi sabihin naman ng ilan, hindi ko pinagpala, bakit kabuhay hanggang ngayon? Amen. Ibig sabihin, dapat tayo magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Nato na po ating mahal Nanay Nida Bakuyag, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Arman Rondilios. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling panggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Will de Estrada Almeida. At di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa ating beloved Almeida family, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong makabutihan ginawa sa aming buhay, sapagkat tunay nga na marapat lang mang natin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat tunay nga po, mga minamahal, na napakaraming mga pagpapala po na pinagkaloob ng mahal na Panginoon Yesus sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Magtatapos na naman po itong taon na ito. Talagang tunay nga na
Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Yesus. Praise the Lord. Sapagkat po mga minamahal, bagamat dumaan po tayo sa mga trials po, nandyan din po yung mga pagsubok sa mga karamdaman. Ngunit tunay nga na kailanman ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ay hindi niya po tayo iniiwan. Hallelujah, praise God. That's right. Alam niyo po mga minamahal, napapasalamat ako sa mahal na Panginoong Yesus dahil po year 1994 nung makilala ko po siya, na talagang ang aking beloved kong anak na meron po siyang karamdaman galis sa kanyang buong katawan. At tunay nga po mga minamahal nung kami po ay ako po'y dumalo po sa banal na gawain ito po. Dahil ako lang po yung unang-unang nakakilala po mga minamahal, tunay nga na ang aking beloved kong anak talagang nandiyan na punong-puno po yan ng galis po mga minamahal. Subalit, alam niyo mga minamahal, nung ako po'y nagpatuloy na dumalo po sa banal na gawain ito po at nabautisman po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal, yung karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan, ito po ipinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At nandiyan din po mga minamahal, pasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na andyan din po mga minamahal, yung mga karamdaman din po na noon po mga minamahal, kami po yung aking mga beloved kong anak, mga sakitin po yan mga minamahal. Talaga nga po mga minamahal, lagi po yan sa ospital po, sa doktor po mga minamahal. Subalit nung ako po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, kami buong pamilya po mga minamahal, hindi na po kami pupuntas po sa hindi na po yan nakakatikim ng mga gamot po yan ng aking mga beloved kong anak. Na talagang tunay nga na sa pagpupurit, pananalangin, nandiyan po na magsisika lamang po. Tunay nga na ang lahat ng mga karamdaman namin, ito po pinagpagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. Ganyan po mga minamahal, pasalamatan ko rin pong mahal na Panginoong Yesus na sa pagbabago rin po ng aking pag-uugali po mga minamahal na dati po mga minamahal talaga nandiyan yung mga pag-uugali ko po talagang hindi kaaya-aya sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nandiyan po mga minamahal na tunay nga na sabi nga nila, talagang kapag tinanggap mo po ang kanyang banal na Espiritu po, mga Panginoon, tunay nga po ang ating pinakamamahal na Panginoon ang magbabago sa iyo. Hallelujah, praise God. Hallelujah, talagang tunay nga na, bagamat noon po mga minamahal na gusto ko pong baguhin ang aking pag-uugali po dahil talagang noon po mga minamahal napakasama ng aking pag-uugali. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Mula nung ako pinabautisman sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ang mga pag-uugali ko ngayon, ito po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Na hindi niyo rin po ako makita ganitong aking mga kasuotan dahil mahilig din po akong magdamit po ng wala sa kabanalan. Nandiyan po yung mga nanamit po ng mga iikli po, mga minamahal, mga palda po na maiikli. At saka nandiyan din po yung mga pagpapantalon po, mga minamahal. Ngunit salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat tunay nga na ako rin, yan mga kasuotan na pinalitan po ng may kabanalan. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa mga biyaya at pagpapala na pinagkakaloob ng mahal na Panginoong Yesus. Mula sa financial, material, physical, lalo tigit ang pagpapalang spiritual bilang karagdagan po kami po'y mag-aalay ng papuring awit sa ating pinakamamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Pupurihin ka, O Diyos. Praise the Lord. Ang aming alay ay pagsamba. Kalwalhatian, buong karangalan,
kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay Amen. Praise the na Lord. Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Dakilaan mo. Hanggang dito na lamang po. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. Sa pinagpala pa, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At akin na pong ibinibigay ang bupagkato sa sunod na magbahagi ng kanyang pasalamat, ang ating pong beloved brother Armand Rondilio. Amen. Praise the Lord. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Mr. Kevin Munda Cruz. At atin na rin pong pinaganda ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglulati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paabot ng dobling pagalang at pagwati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Inigalang na Pastor Wilde Estrada Almeida, ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastor workers at sa inyo rin po mga kapatiran, mga minahal na kapatiran. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa pagbago niya ng aking buhay. Dahil rati-rati lang po nung nasa Siargao po ako ay talagang may bisyong pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. Nung ako ay nakakilala sa gawain na ito, kapatuloy na pagdalo, ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus dahil sa kagalingan, dahil
nagkaroon po ako ng sakit sa ulo at sa mata. Ako po ay nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang aking sakit sa ulo at sa mata ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Amen. Pinasasalamatin ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa pag-iingat niya rin po sa akin araw-araw sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakulob niya sa akin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papuri ang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at isang kabataan na kung saan mga minamahal sa kanya pong kapanahunan supposed to be sa napakadaling sila po mga minamahal ay ma-impluensya ng mga makasanlibutang mga gawa. Ngunit sabi nga, kapag tayo po mga minamahal nakasumpungan ng katotohanan, ang katotohanan na magpapalaya sa atin, amen, amen, ng ating mga kapatid ay makakilala sa ating mahal na Panginoon. Nakita niyo mga minamahal, supposed to be nasa inuman, nasa lakwatsa, nasa barkada, pero nakita niyo, buong magdamag, magkasama tayo dito mga minamahal, pinupuri natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga minamahal, ang kabutihan na tayo po ay naglilingkod at nakakilala sa totoong Diyos. Amen? Yung buhay na Diyos. Sapagkat marami pong nag-claim na sila po may nakakilala sa katotohanan sa Diyos. Ngunit hindi mapatunayan mga minamahal. But in us, mga minamahal, makikita natin mga minamahal kung paano tayo tumatanggap ng mga himala. Amen? Paano tayo tumatanggap ng mga pagpapala, provisions ng mahal na Panginoon. Dahil ang Diyos natin, mga minamahal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ang ating mga kapatid, beloved Sir Keban Cruz. Sa kanya pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya, ating pong beloved brother Romel Morante. At hindi po pinaganda mga sumusunod para sa makapaganda po sila. Ating beloved Sister Divine Grace Near, beloved Sister Jamil Milan, beloved brother John Aquino, beloved Sister Hannah Villarus, beloved brother Peddy Castillo, ating beloved Sister Heidi Aquino, beloved Sister Elisa Cruz, beloved Sister Miriam Reyes, and beloved Sister Alma Milo. Sila po aming pong pinaganda. Lobby mahal na Panginoon ay we still have 30 minutes pa naman. Sige po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise Ako the po Lord. ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildes Chada Almeda. Ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family. Sa ating pong mga beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po, datihan isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa gininto ang pagkakataong ito upang akin po siyang mapasalamatan sa kanyang mga kabutihang ginawa sa aking buhay. At nanan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil matatapos na naman po itong taon at itong buong taon po ito ay andyan po yung kalakasan at pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Ngayon po na sa tuwing kami pa ay nagkakasakit, andyan din po ang kagalingan ay pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Jesus. At sa buong taong din po, andyan din po na bagamat maraming mga problema, pagsubok, suliranin, ngunit hindi tayo kailanman pinabayaan at iniwan ang ating pinakamamahal na Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat may mga pagkukulang po tayo, ngunit andyan po ang pagpapatawad at grabing pag-ibig ng ating pinakamamahal na Jesus sa ating lahat. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal pa Jesus sa pagbibigay po ng knowledge, wisdom, and understanding sa akin pong pag-aaral. Ganun din po sa pag-provide po ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw at bagamat hindi man karabat dapat, ngunit kanyang kinahabagan magamit bilang isang mga awit. At bago po ako magtapos ay nais po namin mag-alay ng papuring awit para sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord.
I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. I could sing of your love forever. I could sing of your love. I could sing of your love forever. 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 Praise the Lord. Blessed be the Lord, oh my soul. Lord, you are my God, take control. To you I give my life, God is yours. Blessed be the Lord. Blessed be the Lord. It's you who Praise the Lord, heals amen. and forgives. It's you, Jesus, I believe. You are God. You're the God of miracles. Praise the Lord, amen. Hallelujah. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. Lord, oh my soul. Lord, you are my God, take control. To you I give my life, God is yours. Blessed be the Lord. Blessed be the
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. You are God. You're the God of miracles. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. My soul longs for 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 you. You are God. Praise the Lord, amen. You're the God of miracles. Praise the Lord, praise the Lord. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. You are God. You're the God of miracles. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat pagdadakila ay para lamang po sa tibong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga minamahal kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang buong pagkataon sa ating mahal na kapatid, beloved Brother Romel Morante, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan ang ating pong beloved sister, Divine Grace Near. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders po na ating kapiling ngayon, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay, na nung wala pa po ako dito sa gawain pong ito ay napakarami ko pong mga gawang hindi kaaya-aya. Ang aking mga bisyo ko po na pag-inom po ng alak at pagmumura, at andyan din po ang aking mga kahinaan, at sa pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay hindi po mabilang ang aming awayan po namin. At
Sang araw po ay meron pong nag-share po sa akin ng kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord, amen. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nabautismuhan at sa patuloy ko pong pagdalo, ang aking mga gawa ko pong hindi kaaya-aya, yun po inalis po ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon Amen. Jesus. Hallelujah. At ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago po ng aking buhay. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay namumroblema po sa gagasusin ko pong panganak po ng aking mahal ko pong asawa ay na aking napapakinggan po sa ating mahal na mga ngaral na pag tayo po ay nasa kagipitan, tayo po ay tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang ginawa ko po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung aking panalangin ko pong iyon po ay tinugon po ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoon Lord. Jesus. Amen. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon sa pagtapos ng taong pong ito ay pinapasalamat ko sa mahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa amin at panghawak niya po sa akin. At bilang karagdagan po ay kami po ay mag-aalay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord, Jesus. amen. Isa na pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon, amen. Praise the Lord. Sa'yo, aming Ama. Salamat sa iyong mga likha. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, Diyos. Praise the Lord, amen. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Praise the Lord, amen. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aming sasambitin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Praise the Lord, amen. Salamat, Espiritu Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid
pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambahin. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Maging sa huling sandali ng aking buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Walang hanggang pasasalamat. Ang sa'yo'y aming sasambitin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan. Dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ko lang po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak at gising na palakpak mga minamahal. Amen? Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po binibigay mo pagkatapos sa ating mga kapatid. Beloved daughter ng ating pong beloved preacher, our brother Divine Grace Near. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor, Dina C. Almeda, sa buong Almeda family po, sa akin pong mga kapomanggagawa, sa atin pong mga naririto ng mga pinagpalang Kristiyano, mga baguhan man o mga datihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Amen. Hallelujah, Praise the hallelujah. Na nagpupuri at nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Unang-una na po, talagang sabi nga po sa lahat ng nag-testify magmula pa po kanina, na talagang sa buong taon ng 2023, talagang totoo naman po na hindi naging madali ang taong ito para sa ating lahat. May kanya-kanya po tayong mga pinagdadaanan, may kanya-kanya rin po tayong mga sineselebrate bawat araw, pero ang isang pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil nagsimula ang taong 2023, ngayon na talagang nasa huling Friday na po tayo, talagang ni minsan hindi ko po naramdaman na pinabayaan kami ng ating Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoong Amen. Jesus. Ganon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil alam nyo nga po, last week nagdaos po kami dito po sa mga ginagamit sa banal na ubasan na nagkaroon kami ng exclusive na Christmas Thanksgiving. Alam niyo po mga minamahal, ang inyong abang lingkod po ang nai-assign para sa yung mag-in-charge po para sa mga prizes and maghanap ng fund kung paano po natin ma-materialize yung mga prizes natin and yung ating photo booth. Kung nakikita nyo po itong nandito sa likuran natin, yung ginagamit natin sa pang-testify ngayon. Alam nyo po mga minamahal, talagang totoo po yung talagang naipatotoo ko na po early quarter po ng taon na to, na talagang ang mahal na Panginoon po ay never na late sa kanyang pagpapala. Praise the Lord. And eksaktong-eksakto lamang po talagang pagpapala ng mahal na Panginoon on time. Alam niyo po mga minamahal, meron po yung one time na 1 month before pa lang po ng aming Christmas Thanksgiving na exclusive. Talagang wala pa po kaming hawak na fund at talagang maaga na pong naipamigay yung mga solicitation letter. Pero sabi nga po mga minamahal, kahit maaga mo pang nai-release yan, kung hindi pa hinihipon ng mahal na Panginoon, talagang wala pang magbibigay. Alam niyo po mga minamahal, talagang patuloy lamang po kaming nanalangin at patuloy lamang po kaming umasa sa kahabagan ng mahal na Panginoon na sa kalooban niya at sa kanyang himala, ang mahal na Panginoon ang magpo-provide sa lahat ng mga pangangailangan namin. Alam niyo po mga minamahal, ang himala ng mahal na Panginoon,
2 days before na lang po bago yung ating Christmas Thanksgiving na exclusive. Talagang siksik, liglig at umaapaw po ang mga Praise the pagpapalang Lord. ibinigay Amen. ng mahal na Panginoon. At alam niyo po mga minamahal, talagang na pinagpapasalamat ko rin po sa mahal na Panginoon dahil masasabi ko pong pinagpala at matagumpay yung ating pagsiselebrate ng Amen. Christmas Praise the Thanksgiving na yan. Ganon din po sa ating na-celebrate na Christmas Thanksgiving. Talagang hindi lamang po pagkain na physical na makakain natin sa ating mga pangangatawan yung pagpapala, pero yung spiritual blessing po talaga na ipinagkaloob That's ng right. mahal na Panginoon. Talagang pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil kung iisipin ko po mga minamahal, meron yung mga times ng mga kabataan ko pa po na days na talagang sabi ko, naiinggit po ako kasi yung buong sanlibutan, pagdating ng alas 12 ng hating gabi, nandiyan na nagkakainan na sila sa kanilang mga tahanan. Tapos, yung mga iba, pag New Year, talagang nandiyan, nagpapaputok na sila, maingay na yung buong barangay. Pero sabi ko talaga, kapag tinawag ka ng mahal na Panginoon, hindi tayo kaparehas ng pagkatawag ng mundo. Dahil That's alam niyo right. po mga minamahal, pinagpapasalamat ko sa mahal na Panginoon dahil hindi po ito sa pagtataas sa kung kanino po man. Pero alam niyo po, grabing pagpapala po pala na simulan at tapusin yung eksaktong birthday ng mahal yung birthday ng mahal na Panginoon at yung pagsisimula at pag-e-end ng taon na nakaluhod ka mga minamahal at kasama Praise mo the ang mahal Lord. na Amen. Panginoon. Kaya sabi ko, salamat mahal na Panginoon dahil bagamat hindi man po kagaya ng pag-celebrate ng mundo, yung way ng pag-celebrate nating mga Kristiyano, pero masasabi ko po yung pag-celebrate ng mga Kristiyano ng dalawang event na to ay talagang the best sa lahat ng Praise events the na Lord. ginawa. Amen. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga pagpapala at biyaya na sa akin sa buong taon na to, sa akin ng aming beloved Father. Alam niyo po mga minamahal, mai-testify ko lamang po, 3 weeks ago kung hindi po ako nagkakamali, ang aking beloved Father po, dahil po sa katandaan, sa kaedaran, mga minamahal, patawarin niyo po ako. Alam niyo po, talagang nandiyan na nagkakaroon na po ng mga nararamdaman ng kanyang pangangatawan. Bagamat, sabi nga po, tao lang tayo, nag-iingat din po tayo sa ating mga physical na katawan. Pero talagang yung way kasi ng kinakain natin, mga minamahal, kahit gaano pa ka-natural yan, merong ingredient yan talaga na talagang may magti-trigger sa ating katawan. At alam niyo po, sa madaling salita nga po, ang aking beloved Father po ay tumaas po yung kanyang blood pressure 3 weeks ago, 4 weeks ago. At alam niyo po mga minamahal, yung pinakakinabahan po ang inyong abang lingkod ay yung Friday. Dahil po, that was Thursday, tumaas na rin po yung BP niya. Pero kahabagan ng mahal na Panginoon, talagang uminom lamang po siya ng hindi nga po tayo nagagamot dahil nabubuhay tayo sa pananampalataya. So, uminom lang po siya ng pineapple juice at sinamahan ng panalangin. Talagang kahabagan ng mahal na Panginoon, bumaba naman po. Pero ang kinabahan po ako, nung Friday na bago po siya talaga dumalo, bumaba po dito sa ating pastoral house. Talagang, alam niyo po, hindi ko na lamang po sinabi sa aking beloved Father, pero ang BP po niya that time ay 160/100. So, kung ako po na hindi naman po sa pagmamataas o sa pagtataas ng sarili, may alam po ako sa medisina. Alam ko po, usually yung mga ganyang BP, maaari na kung anong mangyari, pwede nang itakbo sa ospital, yung mga ganyan. Pero sabi nga po, tinuruan tayo ng ating beloved and honorable pastor na pagganahin ang ating pananampalataya at Praise walang the Lord. imposible sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, talagang pinagstay ko po siya, pinaupo ko lang po siya. Sabi ko, Dad, nag-take na po siya mga minamahal ng 2 pineapple juice. Pero yung next na BP ko sa kanya mga minamahal, 160/90 pa din po. So napakataas pa rin mga minamahal at talagang nahihilo po ang aking beloved Father. Alam niyo po mga minamahal, dumating sa point na talagang ongoing na po yung gawain dito. Nagalit po yung aking beloved Father. Sabi po niya sa akin, tama na yung pag-asa natin sa ating mga sariling kaalaman. Sabi niya, nadidisplace na ang mahal na Panginoon. Bababa ako kahit nahihilo ako, kahit alalayan niyo akong lahat. Bababa ako, sa gawain gagaling ako. Alam niyo po mga minamahal, talagang wala po akong nagawa. So ang ginawa na lang po namin, kami pong mga beloved workers, inasisan na lang po namin yung aking beloved Father. At pagdating po niya dito sa luhuran, alam niyo po ang sabi ng aking beloved Father, grabing pagpapala ng mahal na Panginoon dahil
yung time na lumuhod pa lamang po siya, naramdaman na po niya yung grabing kagalakan, Praise grabing the Lord. kaginhawaan, yung kanyang pagkahilo, inalis po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po, ang pinagtatakahan ko po, doon po sa aming quarters, mga minamahal, yung BP niya, 160, 150, 140, 90. Pagdating po dito sa banal na gawain, yung BP po ng aking beloved Father, bumaba po ng 120/80. Kaya Amen. purihin Praise ang ating the Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang totoo po yung sinabi nila na ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay magmula noon, magpasa hanggang ngayon, hindi nagbabago ang ating That's pinakamamahal na Panginoon. At alam niyo po mga minamahal, alam ko po talagang meron tayong time limit, pero nais ko na rin pong lubos-lubusin ang pagpapala ng mahal na Panginoon since last Friday naman na po. Nais po sana naming alayan ng isang makalangit na awitin ng ating pinakamamahal na Panginoon bilang pasasalamat po para sa taong ito. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Beloved choir, please prepare. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Amen. There's nothing better than living for you and saving my world with you. There's nothing better than praising your name and lifting my praise. Praise the Lord. Hallelujah. I want to spend forever standing in your presence, and I want to show you what you mean to me, God, and I give you my whole life. And I've got to tell you that I am yours forever. Lord, I give you my whole life. Jesus, I will live for you in everything Praise the I Lord. do. Hallelujah. I'm holding on to you always, always and forever. And when my world is falling down, in you I will be found. I'm staying in your arms today, always, always and forever. There's nothing better than living for you and saving my world with Praise you. the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Nothing better than praising your name and lifting my praise. I want to spend forever standing in your presence, and I want to show you what you mean to me, God, and I give you my whole life. And I've got to tell you that I am yours forever. Lord, I give you my whole life. Jesus, I will live for you in everything I do. I'm holding on to you always, always and forever. Praise the And Lord. when my Hallelujah. world is falling down, in you I will be found. I'm staying in your arms today, always, always and forever.
forever. Jesus, I will live for Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the In Lord. everything I do, I'm holding on to you. Always, always and forever. And when my world is falling down, in you I will be found. I'm staying in your arms today. Always, always and forever. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, Always hallelujah. and forever. Always, always and forever. Always, always and forever. Always, always and forever. Ang pinakamataas po ng pagpupuri, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to God. At talagang napakaganda po yan. Mga minamahal na talagang bago man lang natin i-close yung ating pong mga patotoo sa gabing ito, mga minamahal, ay tayo grabing pinagpalang lubos makapakinig ng mga patotong tulad niyan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At habang naganda ang ating mga beloved choir, tayo muna tumayo. Umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime now everyone know that Jesus is coming soon. So very soon I wanna tell the world, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else good up, love lifted me. I wanna tell the world, love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to help, oh, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me up, safe and mine. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. At ating pong samahan mga minamahal, ating pong maminam ng mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapay. But brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved Jesus Finest Generation Choir.
Precious
It's
always known He loves me. I guess I've always known He cares. Sometimes my heart cries out to love me. Sometimes it seems it's just not there. And through my tears I sometimes wonder how long until He wipes the cry. Is the night time almost over? Will joy can bring the morning sky? And in the night I say a prayer. I feel the presence in the air. Sometimes He seems so far away, but from within I hear Him say, yes, I hear You loud and clear. Don't you know I'm always near? Yes, I see You standing there. I am with You everywhere. Don't you know I love You so? Don't you know I'll never go? Yes, I've always been aware, and I have heard every prayer. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwina iniingatan pa. Minsa'y naghahari ang kalungkutan, minsa'y di siya masumpungan. Sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi unti-unti lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas. At isang gabi aking pagdarasal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nadama ko ang Espiritong banal. Di para bang kay layo niya. Ngunit sa akin ay nangusap siya. Praise the Lord. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabog
Isang gabi sa aking pagdarasal. Kasama ko ang Espiritu Banal. Minsan para bang ay layo na, ngunit sa akin ay nag-usap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumabog piling. Sabihin ako'y nakamasid sa'yo, nasang kamay naruruon ko. Batid mo ba ika'y iniibig ko? At kailan may lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paligid at aking naligid. Ang iyong bawat dalangin at isang gabi sa aking pagdarasal. Kasama ko ang Espiritu Banal. Bisig para bang ay layo na. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ngunit sa akin ay nangusap siya. Aking narinig ang sinumabumulig sa pinagpapatid sa'yo. Nasa kamay naroon, bakit mo ba ika'y inibig ko? At kailan may lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paligid, aking naligid. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Ang bawat dalangin, malinaw na aking naririnig ang nagsusumabog piling. Tuloy na ako'y nakamasid sa'yo, nasaan ka man naruroon ako. Batid mo ba ika'y iniibig ko? Kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking paligid, aking naligid. Ang iyong bawat dalangin. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Mga minamahal, sabi ng salita ng Diyos, when you worship, worship with understanding. Umuri ka, pero unawain mo bawat liriko na iyong inoawit sa mahal na Panginoon. Sapagat lahat ito'y panalangin, lahat ito'y paghahayag ng pagpupuri, pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Kung paano tayo hilingatan buong sa taon, kung paano niya provide yung ating mga pangailangan, paano niya sinagot ang ating mga panalangin, maging yung mga bagay na di natin ipinanalangin, ibinibigay ng Diyos. Ang hinihintay lang ng mahal na Panginoon, yung ating pagpapasalamat sa Kanya. Sa oras nito, mga minamahal, sikapin ang bawat isa ating maipaabot sa Diyos ang ating pagpapasalamat. We have got all the time na tayo po'y matulog, mga minamahal. Pero hindi lahat ng oras tayo nagpupuri, kapili ang mahal na Panginoon. Ito ang oras na papupuri sa Diyos. Huwag mo sayangin, kapatid, matapos ang pagpupuri, hindi man lang bumatak ang iyong luha, pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Today is the day. Dahil natin lumalangin, dakilang Diyos ang mabanal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talasdas mo ang bawat nararamdaman ng iyong mga anak. Wala kaming nais sa oras na ito, kundi ko yung aming pasalamatan, purihin lahat ng mga gawa mo sa aming buhay. Ano pa yun? Walang bagay na nalilingid sa iyo. Walang bagay na hindi mo alam. Inihihingi namin ito ng kapatawaran.
Have mercy on us. We want to worship you from the bottom of our hearts. Hindi lang sa labi, kundi nagagaling sa aming mga puso. Sabi huling awitin, lumiman na Panginoon, tanggapin ito at makarating sa trono ng biyay. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng malabang listawan ni Estrada Almena. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. At lahat ng demonyong hadlang, we cast out in the mighty name of Jesus, cast out. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Amen. Puri ka, wala pa ino. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 We love you, Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Puri ka, wala pa ino. Hallelujah. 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 Mabait ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Puri ka. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Puri ka. You worship the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise Him. Praise Him. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, God. Amen. Praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig ko. Buhay, alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal.
Ang pag-ibig kong ito di magmamalit kailanman. Diyos, salamat po sa aking laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na bumuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamalit kailanman. Ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord. To love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mga Panginoon. Amen. Grabe pagpapala, mga minamahal. Amen. Amen. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Pakanasain natin, mga minamahal, from time to time. Huwag tayo matulog. Amen. Kapag tayo po mga minamahal ay nagpupuri, madalang lang yan. Amen. Napakasila ng banal na Espiritu, mga minamahal. At kapag tayo po mga minamahal ay talagang hindi magsusumikap, and tayo po mga minamahal ay talagang malulugi. Amen. Mantakin yung nag-spend tayo the whole night, and then gagawin mo lang matulog. Amen. Nandito tayo para damhin, katagpuin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at napakabait ang Diyos. That kapag tayo po mga minamahal ay nagsisisi, tayo mga minamahal ay humingi ng kapatawaran, ang Diyos parating unat kamay, handa magpatawad sa bawat isa sa atin. Amen? Amen. Praise the Lord. Let that be a learning, mga minamahal, for 2024. Ay talagang huwag tayong patalo sa ating pong mga antong, especially sa ating overnight. And even Sundays. And even sometimes may mga Miyerkules tayo, by banal gagawin, pero inaantok tayo, mga minamahal. Amen? Dapat tayo po, mga minamahal, ay talagang nagbibigay ng 100% attention doon sa ating pong Diyos na pinupuri. Ibinibigay dapat ang ating buong pagmamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat po muna nagising, pumalakpak muna na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po lahat. Ay muli, ako'y bumabati sa magandang umaga sa ating mga beloved viewers, sa ating beloved newcomers, sa ating mga minamahal mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa mga gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ito'y pinangunahan po natin mong iginagalang at minamanibaglista, beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Dito sa may overnight po ito, mga minamahal, ng San Carlos City, Pangasinan. Amen? Sometimes kasi napaghahalo nila, akala nila San Carlos City, Cebu. Amen? At yan po, may San Carlos City rin po. Amen? Pero sinasabi natin San Carlos City, Pangasinan. Amen? At talagang mula kagabi, mga minamahal, hanggang ngayon ay talagang sinusunod natin ang 100% na pangangaraw ng ating minamahal na pastor. Kaya tayo po, mga minamahal, hindi nagmamali yung ginagawa natin pag-overnight. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God. Amen. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist, Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. May sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ng pagbati at pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po muna natin muli ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ating pong
tayo po ituloy na po sa ating pong maikling pagpapaliwanag sapagkat medyo gahol na po tayo sa oras sa ating pong pagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog. Sometimes may mga nagtatanong, bakit kailangan nating magbigay? Ano ang ibibigay? Saan tayo magbibigay? Kanino tayo magbibigay? Those are some questions na kung saan mga minamahal, parati nating ipinapaliwanag na kung ang Kristiyano lamang pagkatapos mapakinggan ay pinananampalatayaan at ginagawa, matagal na sana tayong pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat ang salita ng Diyos ay totoo. Amen? At lumalakip. Totoo po yan mga minamahal. Amen? Bawat salita ng mahal na Panginoon nangyayari kapag ating pong pinaniwalaan at pinanampalatayanan. Sabi dito mga minamahal sa aklat ng Ecclesiastes, Kabanata 5, talata ay 19. Palagpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. At binigyan kapangyarihan kumain niyon at kumuha ng kaniyang bahagi. Bakit ganun ang sinasabi ng talata mga minamahal? Ba't hindi niya sinabi na sa mga binigay ng Diyos ng mga kayamanan, ng mga pag-aari, kunin mo lahat? Bakit ang sabi ng talata? Ulit-ulitin po niyo yan mga minamahal kung hindi yan totoo. Amen? Maging sa ating mga beloved viewers. Ecclesiastes Kabanata 5, talata 19. Sabi diyan, pag ikaw pinagpala, kung lahat ng pagpapala natin ay galing sa mahal na Panginoon, whether we like it or not, galing talaga sa Diyos yan. Even whatever blessing na dumating sa iyo, maging yan sweldo mo, maging yan ay mana mo sa iyong mga magulang, maging sa mga ating pong mga natatanggap from time to time, mga minamahal, ginagamit ang Diyos sa mga tao, lahat yan ay, sabi nga, before the foundation of the world, I have chosen you. Sabi ng mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, pagpapalain ko ang pinagpala ng ating mga magulang. At sabi niya, bakit? Yung aking anak ay talagang madarating yan na siya magmamana ng mga So, galing lahat yan sa ating mahal na Panginoon. Even yung ating mga kamag-anakan na nasa ibang bansa, na pag sila nagpadala dito, kung hindi pag-ingatan ng mahal na Panginoon, amen? Ibig sabihin, mga minamahal, hindi yan makapagtrabaho. Kung yan ay mapahamak at hindi pag-ingatan ng mahal na Panginoon, ikulong yan. O kaya yan, mga minamahal, ay putulan ng kamay. O kung maparusan o pagtripan ng kanilang mga amo dahil hindi maganda ang kanilang amo, mga minamahal sa pagtrato sa kanila, talagang mapapahamak. Wala tayong mahal sa buhay na magpapadala sa atin ng mga pinansyal. Amen? Pero bakit tayo tumatanggap? It is because ang Diyos nag-iingat. Ang Diyos nagpo-provide. Ang Diyos nagbibigay ng ating mga pangangailangan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit sinabi ng aklat ng Ecclesiastes 5:19 na ang bawat tao, ki Kristiyano, ki hindi. Amen? Kapag sinabing bawat tao, lahat ng tao yan, amen, ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Amen? We all have the right to get yung ating pong kumain ng mga yon. Tapos pero pag niya, kumuha ng kaniyang bahagi. Bakit? Sapagkat sinasabi ng Biblia, sa bawat pagpapala na dumating sa atin, mayroon tinatawag na ikasampung bahagi at mga handog na yun ay hindi sa atin. Yun ay para sa ating mahal na Panginoon. Yung 80%, mga minamahal, yun yung tinatawag na bahagi natin. Amen? Yun yung sinasabing, kunin mo yung bahagi mo. Pero yung 20%, yung 10% na tithes, another 10% na ating pong offering, pinaka-minimum, mga minamahal, yan ang bahagi na mahal na Panginoon. Lahat po ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya wag natin pakikialaman. Kapag yan po mga minamahal ay dumating sa atin yan, wag kang magdadalawang isip. Amen. Sapagkat kaya tayo pinagpala, mga minamahal, ay dahil gusto natin ng ating mahal na Panginoon, manatili tayong nagtatapat sa Kanya. Amen. Ipinapakita parati ng mahal na Panginoon na tayo po mga minamahal ay parating pinag-ingatan, binabantayan ng Diyos. Pero sometimes, mga minamahal, kapag nag-focus na tayo doon sa pagpapala, ayaw na natin bitawan. Bakit hindi natin bibitawan? Hindi naman atin yan. Amen? Parating sinasabi naman, okay, kunin mo lang ang bahagi mo. Sa bawat pagpapalang ibigay ko sa iyo, kunin mo lang ang bahagi mo. Huwag mong kunin lahat.
Ecclesiastes Kabanata 5, talatay 19. Lahat po na nakaunawa diyan, palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, sabi ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 at 10. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi niyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manumbalik sa iyo. O, see? Ibig sabihin mga minamahal, ibalik mo ang para sa akin. Sabi ng mahal na Panginoon, yung sinasabi ng bahagi mo, iyo yan. Pero yung para sa akin, ibalik mo. Huwag mo kukunin. Amen? Eh sabi niya, manumbalik kayo sa manumbalik sa inyo. Sabi ng mga tao, mga minamahal, saan kayo manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Ibig sabihin, kapag hindi natin binibigay ang ikasampung bahagi at handog, yan ang dahilan kung bakit yung mga walang pagpapala pang sa mga dahil hindi sila nagtiwala sa salita ng Diyos. Kapag meron din ng mga pinagpala na, nakalimot, amen, dahil pinagpala na, ibig sabihin, ay parating sinasabi, kung tinignan Deuteronomio, sabi niyan, mag-ingat ka, baka makalimot ka. Sapagkat ang Kristiyano, mga minamahal, yung napakalaki ang tendency na makalimot kapag hawak na natin ang mga pagpapala. Yung ating pagpapalang tinitingnan, nakakalimutan natin ng Diyos na nagpala, na nagsasabi niya, kunin mo lang ang bahagi mo, ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Amen? Ay, kapag nakuha natin, ay, kinukuha na natin lahat. Huwag ganon. Dahil ang sinasabi ng Biblia, kapag ginawa mo yan, kayo'y nangagsumpa ng mga sumpa. Basahin na, kung sabi ng ngunit yung sinasabi, sa may kasampabagit ng dog, kayo'y nagsumpa ng mga sumpa, sapagkat inyong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo po mga minamahal ay under the curse, mga minamahal, yan ang dahilan kung bakit anumang pagkilos ng banal na presensya, starting to grieve yung at banal na spirito. Hindi na tayo gumaganap, nandun na yung ating doubt sa salita ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi na natin Si Sapphira, mga minamahal sa Ananias, mag-asawa, sa tutulan, they have all the powers noong kanila bago nila ibinta yung lupa nila, mga minamahal. Pero alam nila na yung kasampung bahagi handog ay ibibigay dapat sa mahal na Panginoon. Dapat buo yun. Sabi na, pinramis nila. Hindi lang kasampung bahagi ang pinangako nila, kundi buong halaga. Amen? Ang masama nung kanina natanggap pera na anak ko, sayang ito. Kaya ang ginawa nila mga minamahal, sige, imbis ang pinagbinta nila, for example, ay 500,000, ay gawin na lang natin 300,000. Sabihin natin sa apostol na 300,000 lang. Amen? Nagkasundo yung dalawa. Pero ang Diyos ay buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Walang nalilingid sa kanyang mga paningin. Amen? Even yung iniisip natin ngayon, whether we believe or not, alam yan ang mahal na Panginoon. Amen? Kaya kung sa oras na ito, mga minamahal, ay talagang punong-puno ka na talaga yung pananampalataya mo. Nakita nyo? Merong mga dumarating pagdating sa banal na gawain, tumatanggap na kagad ng 100% na kagalingan. Bakit? Alam ng Diyos ang laman ng kanilang puso, isipan. Nadno talaga buong pananampalataya nila. Amen? Pero bakit merong matatagal na? Pero ngayon 5% pa lang, 10%, 75% ang ilan. Kasi nandun pa rin yung hanggang ngayon. Hindi natin maluloko ang Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag sinabi ng mahal na Panginoon, ang pananampalataya dapat hindi atras sa bante. Amen? Dahil kapag atras sa bante, aklat ng Santiago, mga minamahal, atras sa bante ang pananampalataya mo, sinasabi ng Biblia, huwag kang aasa na ikaw ay tatanggap ng anuman. Pumalakpak po lahat ng mga gising na anak ng Diyos. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen? So, yan kapag tayo po mga minamahal, ngayon ay medyo nagdududa at hindi natin pinaniniwala na salita ng mahal na Panginoon dahil ayaw nating subukan. Amen? Eh, huwag mo tanungin ng Diyos, bakit di ka pinagpala? Huwag mo tanungin ng Diyos, bakit malungkutin ka? Huwag mo tanungin ng Diyos, bakit hindi ka nakikita ng kasiglaan sa paglilingkod? Huwag mo tanungin ng Diyos kung bakit mga minamahal, despite all the blessing na mo, hindi mo pa rin ma-appreciate. Amen? It is because hindi tayo nagtatapat.
Masakit yan, sa totoo lang. Masakit pakinggan. Brother, sobra ka naman. Paano mo nalaman na hindi ako nagtatapat? Hindi ko sinasabi mga minamahal na tayo hindi nagtatapat. Ang sinasabi ko lang, kapag hindi natin ibinigay ang para sa Diyos, hindi tayo nagtatapat. Ngayon, kung tayo po'y nagbibigay, ibinibigay para sa mahal na Panginoon, within the standard, sino man tao magsabi sa'yo, hindi ka nagtatapat, huwag mong paniwalaan dahil ikaw ay matapat na Kristiyano. Amen. Amen. Pero kapag ikaw, kapatid, sa oras na ito, hindi pa rin nagbibigay ka 10 bagay tandog mo. Amen. Huwag mong lukuhin ang sarili mo at sabihin mo, nagtatapat ako. Dahil ang nagkausap mo ay hindi si Brother Joben, hindi ating beloved ordained preacher, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palagpag, mga minamahal. Amen? Amen! Si Ananias at saka si Sapphira, mga minamahal, ito the point na sila po, abutin ng, sila mamatay. Because kanilang pinagsinungalingan ang Espiritu Santo. Amen? Amen? Totoo yan, mga minamahal. Kaya tayo po, mga minamahal, maging tayo, huwag nating bulahin ng Diyos. Hindi natin mabubula, mahal na Panginoon. Amen? Matakot tayo sapagkat siya ay Diyos. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Anong dapat gawin? Sabi ng Diyos, mga minamahal, dalhin niyo ang buong 10 bahagi sa kamalig. Pag sinabing kamalig, yan ay ang gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Diyan nakaimbak, spiritual blessing. Nandyan ang kagalingan sa ating spiritual. Pag nanghihina ka, nalulupay-pay ka, pumunta ka sa banal na gawain, pag-uwi mo, umiinit ang ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Lumalakas ang ating pananampalataya. Yung pagdating ka sa kamalig na yan, may karamdaman, pag-uwi mo, pinagagaling ka na mahal na Panginoon. Yung dumating ka sa gawain na yan, mga minamahal, ay pangsaing, wala kang pansaing, dahil hindi ka pa pinagpala. Pero nung dumahong ka sa bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Isus, pinagpala ka na mahal na Panginoon. Matatapos na naman ang 2023. Ano ang pagkakaiba ng buhay mo noon at saka ngayon? Makikita mo diferensya kung ikaw ay matapat na Kristiyano. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Walang makakapagsabi sa atin na yung buhay niya 5 years ago hanggang ngayon ay pareho pa rin. Dahil sa lahat ng Kristiyanong tumanggap sa mahal na Panginoon, pinagpapala ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, ang nasa atin ang susi ng pagpapala. Amen? Kung tayo susunod, sabi ng dito na mga minamahal, magiging pagpapala ang ating tatanggapin. Pero kapag tayo'y susuway, ang sabi ng Biblia, sumpa ang ating tatanggapin. Ngayon, nasa atin na ang pagsunod, mga minamahal. Kung gusto natin ng sumpa, di sige. Amen? Wala naman sa pilitan eh. Hindi, sa totoo lang, ginagawa lang naman ng mga preachers, ng ating mga elders, ating mga beloved workers, beloved ordained preacher, mga minamahal, mga pastor, nire-remind lang tayo kung paano tayo pagpalain. Amen? Kung maniniwala ka at susundin mo, sabi ng Biblia, mga minamahal, pagpapala ang tatanggapin natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sabi niya, dalhin mo ang 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Mamemorize mo man itong talatang ito, pero hindi mo sinusunod, useless lang yan. Amen? Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, ang pinagpapala ay yung pagkatapos mapakinggan ang salita ng mahal na Panginoon, sinusunod at ginaganap ito. Amen? Kaya kung sa oras ito, mga minamahal, medyo ramdam mo na medyo parang gahol ka parati at medyo hikaos ang buhay mo, maawa ka sa sarili mo. Magtapat ka na kasi. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At dahil yan lang, that's the only way na ating makamit ang tulong ng mahal na Panginoon. Amen. Yung tayo po ay magtapat. Nung kami ginawa namin yan, mga minamahal, nakalaya kami sa kahirapan na aming taglay. Sabi ko sa inyo, mas grabe ang pinagdaanan namin. Amen. Pero ang Diyos, matapat na Diyos. Alam niya na kapag tayo po, mga minamahal, from the bottom of our hearts, we trust His words, His promises, mga minamahal, tapat din siya na gumaganap ng kanyang mga pangako. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? So alam na natin,
ikasampung bahagi, 10%. Another 10% yung ating handog, mga minamahal. Pag pinagsama, 20%. For every 1,000 na ating matanggap, every 1,000 times 0.2 lang yan. So that is 200. Amen? Kung 100 lang ang natanggap mo, times 0.2, that is 20 pesos. Huwag ka maya. 100 lang natanggap mo eh. Amen? Kung sa 10 lang yan, times 0.2, 2 pesos, ibigay mo yan. Huwag kang maya. So hindi tayo pumipili, mga minamasa, kasi nagsasabi ang ilan, ayaw ko nang dumalo. Bakit? Kasi wala akong 200. Hinahanapan ako ni Brother Jobin ng 200. Hindi ko po kayo hinahanapan ng 200. Amen? Amen? Itinuturo namin ang tamang pagtatapat upang kayo ay maging pagpapala naman sa mga tao mo minamahal. Amen? Bawat ginagamit natin mga minamahal sa totoo lang, hindi naman yung nilulustay ng mga manggagawa ng ating mahal na pastor. Ginagamit yan sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kung titingnan niyo mga minamahal, yung ating, mayroon bang kaayusan ang banal na gawain kung walang mga beloved workers? Amen? Yung kapag brownout nga, lahat ng tao brownout, pero tayo tuloy-tuloy ang banal na gawain. Bakit? Mayroon tayong generator. Ina-arrange yan. Tinan mo ilaw, may electric fan, may CR tayo, maayos, malinis, walang madumi-dumi makikita. Bakit? Mayroong mga manggagawa ng mahal na Panginoon. Ginaganap spiritually, may minion. Pero mga yan, tao rin tulad natin, nangangailangan na mabuhay. Kung hindi tayo magtatapat, hindi na ibigyan para sa mahal na Panginoon, saan nila kukunin kanilang ikabubuhay? Amen? Gusto niyo ba mag-uwian ng mga workers natin? Halala, kung gusto natin mga minamahal, abot tayo kung saan tayo ba. Gusto niyo kung dito nga sa San Carlos lang, yung ilan nga, malapit ang bayan din nakakadalo. Kapag napalayo, tignan ko lang kung tayo maka 100% Biyernes, Linggo, makadalo. So pinagpala tayo. So habang nandito, ang banal na gawain malapit sa atin. Amen? At may mga manggagawa, pakamahalin natin sila, alagaan natin sila upang nasan patuloy naman. Tandaan niyo mga minamahal, kung ang mga minuno sa atin, mga minamahal na siwa, ay napalungkot natin. Sabi ng talata, amen? Hindi tayo, kita niyo yung kilos mga minamahal. Hindi katulad nun tayo po mga minamalis. Lahat talagang, grabe, fully, spiritually blessed mga minamahal. Sometimes, parang kulang. Amen? Bakit? Kasi nag-igrib ang sometimes yung mga ginagawa natin, nakakasakit tayo. Lalo yung ating mga kapananampalataya, lalo mga nangunguna sa atin. Inaalagaan sila at minamahal. Amen? Kung paano tayo inaalagaan at minamahal, ipinapanalangin araw-araw, yun ang gawin natin. Maniniwala kayo sa hindi, mga minamahal, pagpapalain tayong lahat ng Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hawakan na po natin ang ating agasampu bagay tandog. At ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang ito po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal.